Okay, yung distrito na lamang po. 'Wag na lang po yung buong uh, uh hindi ko na po babanggitin yung mga barangay. So, let's start with the Punong Barangay, Barangay Secretaries from District 1. Palapakan naman po natin ang District 1. Thank you. Sige po para po malaman ninyo kung ano po yung mga barangay. Sinabihan ako, basahin ko po ang District 1 ay ang Barangay Ambayat First, Ambayat Second, Wawa, Pogo, Warding, San Vicente, Tampog and Managos. Ngayon naman po, ang atin poong mga representatives mula po sa barang sa District 2. We have Barangay Bungato East, Bungato West, iton Manambong Sur, Manambong Parte, Manambong Norte, Pantol, Paragos, and San Gabriel II. Palapakan po natin sila. We also have here representatives from District 3. Aman Kusiling Norte, Aman Kusiling Sur, Bikal Sur, Bikal Norte, Buyaen, San Cagulis, San Gabriel I, Telbang, Yan po. Palapakan din natin sila. Tayo po tayo para ma-stretch. Mula naman po sa District 4, we have here the punong barangays, barangay secretaries, barangay health workers and representatives of barangay Apalan, Karungay, Daraway, Dusok, Hermosa, Maliwer, Pangdal, and Tatarak. Yan. Tayo po tayo para makilala po namin kayo. Yan. Mula naman po sa District 5, narito po ang Barangay Katuray, Idong, Inan Lorenza, Inirangan, Maigpa, Reynado, San Libo, Tanulong. Palakpakan naman natin sila dyan. From District 6, ang mga barangay po ay ang barangay Balaybuaya, Batangkawa, Bulong, Langiran, Makayukayo, Malimpok, Tokok East, Tokok West. Yan po ang bar District 6. Ang District 7 naman po ay ang mga barangay ng Alingan, Aman Perez, Asin, Banaban, Pani, Duwera, Lige at Sapang. Palapan naman po natin ang mga representatives. District 8 po tayo. Narito po ang punong barangays, barangay secretaries, barangay health workers and representatives. Nandito po ang Ataynan, Baknono, Bunlag First, Bunlag Second, Mangayaw, Nalsan Norte, Nalsan Sur, Tambak, and Tamaro. Ang huli, pero hindi magpapahuli po ang District 9. Narito po ang Barangay Cadresite, Site, Magsaysay, MH Del Pilar, Poblacion Sur, Zone 1, Zone 2, Zone 3, Zone 4, Zone 5, Zone 6, and Zone 7 po. Palapakan din po natin ang mga representatives. We would like also to acknowledge po, bigyan din po natin ng palakpak at masigabong uh, pag-welcome ang mga representatives po mula naman po sa Department of Education, narito po mga school heads mula po sa Bayambang District 1 and Bayambang District 2. Maari po bang tumayo yung mga teachers po natin para makilala? Palakpakan po natin sila. We also have here the representatives of the different religious groups na kasama po natin. Maaari po bang tumayo ang mga representatives ng mga religious groups? Kanina po, nakita na po namin ang representative ng Muslim community. Nandun po sila. Good morning po. And maya, -maya po siguro ang representatives ng Iglesia ni Cristo, Roman Catholic, at iba pa pong mga religious affiliations po will be joining us also. We would like also to acknowledge the representatives of the different offices and units of the local government unit of Bayambang. We have here our municipal consultants. Let me first acknowledge um, Mr. Danilo Guzom. We also have here Dr. Nicolas Miguel, sir. We also have here Madam Gloria Valenzuela and the other municipal consultants of the office of the mayor. Magandang umaga po sa inyong lahat. We would like also to acknowledge our resource speakers for this morning. We have here um, the representative of PNP Bayambang on behalf of our newly installed Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Andres D. Kalawa Jr. We have here Lieutenant Elmer Tangalin. We also have here joining us our Municipal Local Government Operations Officer, Madam Royolita Rosario. We also have here our municipal disaster risk reduction management officer, Madam Genevieve Ubenibe. Our municipal health officer and the incident commander of the Bayambang Interagency Task Force, Dr. Paz Avalio. Our rural health physician, um, Dr. Adrine Strada. and rin po sila. We also have here our municipal social welfare development officer, Madam Kimberly Basco, and the chairperson po ng task force bakuna. We have Colonel um, Leonardo Solomon. po And joining us po via Zoom, we have here the executive, um, the chief executive assistant of the mayor. We have Miss. Maria Carmela Santillana and our Municipal Mayor, Dr. Cesar Tirado Quimbao. Sir, good morning po. Joining us via Zoom. Good morning, paing. Good morning, sir. Para lang po sa kalaman ng lahat, uh, napakahalaga po ng umaga pong ito na ang lokal na pamahalan po ay naghahanda na rin po para po sa mass vaccination. Ah, by the way, bago po ako magpatuloy, muntikan ko pong makalimutan ang akin pong ninong, isa rin po sa atin pong kasamahan sa task force ay si Sir Jojo Ismael Malikdam Jr. po, Sir. Good morning po ang ating local civil registrar. Um Mahalaga po na malaman po ng mga mamamayan ano po yung paghahanda na ginagawa natin. Maliban po dito, kayo rin pong mga representatives ng uh, ng atin pong mga barangay, ng atin pong mga mga grupo ay maaari rin pong magbigay ng inyo pong mga opinyon, suwestyon para po sa atin pong paghahanda sa nasabing programa. Um, pero kahit papaano po, ang atin pong lokal na pamahalaan po ay naghahanda na para po sa nasabing programa. Inyo nga pong natunghayan kanina sa utos po at direktiba ng atin pong local chief executive, ilan sa mga budget po ng local special education fund, particular na po ang pambili po ng mga um, school supplies ng mga bata, ay hindi na po muna gagamitin at re-align -re paghahanda para po meron tayong pambili ng vaccine kung meron na po. At iba't iba pong mga pagpapatibay o pagpapalakas po ng atin pong koneksyon sa national government at mga pribadong sektor para po makapagbigay ng ayuda patungkol nga po sa vaccination. Pero bago po ang lahat, nais lang din po namin i-take yung opportunity na ito. Ano po ba ang dahilan bakit natin kailangang paghahandaan ang vaccination na ito? Ilan po ang magpapabakuna? Libre po ba ito o may bayad? Uh, anong klasing bakuna ang gagamitin po natin? Yung mga bagay po na yun ay maaari po nating malaman ngayong umaga pong ito. Pero bago po natin um, uh, mas malaman po kung anong klase ng vaccine, kailan ito ibibigay, sino-sino ang maaaring makatanggap ng vaccine na ito, eh, gusto po muna namin pong bigyan ng pansin ang or bigyan po kayo ng ideya, ano po ba ang tunay na ano po ba yung sitwasyon? Ano po yung kasalukuyang sitwasyon ng atin pong COVID-19? So ang atin po mga resource speakers, ang atin po mga department heads at mga miyembro po ng local IATF will present kung ano na po ba yung mga mga nangyayari po patungkol sa COVID-19. So sa pagkakataon pong ito, para po i-discuss ang uh, history ng mga active cases, ilan po ipakita po yung nature of transmission, place ng possible transmission, ano pong klase ng populasyon yung meron tayong active cases ngayon, at gaano po kalawak yung maaari pong naging spread ng mga close contacts. Um, to start this vaccination program survey orientation, please welcome Our municipal health officer and the incident commander of Bayambang Local IATF, we have here Dr. Paz F. Valio. Doctora. Uh, good morning, po sa ating lahat. sa ating mga Masisipag na barangay health workers. sa ating pong mga punong barangay, sa ating pong representative from the Department of Education, from the Muslim community, at yung mga kasamahan po natin na nandito pa. A pleasant good morning to everyone. And sa ating pong mga kasamahan dito na magpapaliwanag, a pleasant morning po sa ating lahat. <coughs> so ngayon po, uh, sa kabuuan ng ating uh, kabuuan ng ating uh, magmula umpisa hanggang ngayon this is up to January 15 no ah uh, meron po tayong sige umpisa Ayan po. So, alam natin na ang munisipyo natin is a first class municipality. Ang ating population last year is five at alam naman natin yung atong boundaries. Next slide please. <clears throat> at meron po tayong 63 na kaso. So we have 8 active cases as of January 15. We have 49 recovered and anim po yung ating uh, namatay. Okay po. Next slide please. <clears throat> So out of the 63 confirmed cases, two po ang nasa uh, home quarantine. Walu yung active cases natin. Admitted is one. So sa facility naman, anim po yung nasa uh, isolation facility natin. Recovered po ang 49. Anim po yung deaths. Next slide, please. <clears throat> At ito po, tinitignan natin kung may mga health workers na affected. So, hindi naman lingid sa ating kalaman na the very first case ng Region 1 is dito po sa Bayambang. Alam naman natin yon na siya ay doktor. Yan po isa siya. Meron po tayong affected na tatlong nurses. Usually, yung mga nasa hospital, yung mga yan. <clears throat> We have one medtech na kung saan ito po ay buntis. At siya po ay nag- while buntis nagre-report pa rin sa work kaya ang vulnerable kasi, 'di ba? During that time until now, hindi pinapayagang lumabas yung ating mga buntis at yung ating mga senior citizens, no? So, ayan po affected po 'yung isang medtech natin. And isang hospital worker again na nasa kitchen naman. So that is up to January 15. Yan. And then ngayon po, dahil sa kasipagan natin, next slide please. So, uh, sino po yung mga affected barangays natin? So we have 28 affected barangays. So, alingan meron tayong isa. Sinong tiga alinggan dito? Walang alinggan? Amam um, um, uh, ambayat, we have two. Amam um, um, Perez, eh, tig isa, Amam um, Perez, Bakno na end. Yung ating pong Bical Norte, wherein we have the first index case is 10. Sa Bunlag First, anim po sila, iisang pamilya po yan. Sa Bunlag Second, uh, isa din po, pero ito po ay namatay, nagaling ng Manila, went home may sakit na iba pero it was found out na COVID positive din po siya before the death. <clears throat> Yung ating pong kadre, recovered po lahat yan. <clears throat> Yung ating daraway, meron pong isa dyan na namatay. Idong, hermosa, ganyan. So, tig isa, dalawa. And we have population sur na kung saan meron po tayong siyam. San Libo Dalawa, San Gabriel Second. One, ito po ay isang kaso na na-confine sa hospital. They have to test na kung ito ay dapat i-isolate or not. It found, they found out. Pero yung complain niya, it's not actually sa COVID. Pero doon, na-test nila na he was positive. And then, yan. Zone 4, apat po. So, yun po yung mga kaso natin. There are 28 barangays affected. Po. Next slide, please. And then, yung epidemiological link natin. No? So, yung una natin na pinakaunang death na buong Region 1 tayo po yun. pinapangalanan natin, we gave the code na BYB1, Bayambang 1. No? So, yun yung unang case. So, yung BYB1, naapektahan po niya si 3, 4, 5 at isang secretary. Pero yung secretary na yan is not living in Bayambang, kaya hindi po naitag sa atin living somewhere else. No? So, yun, yung BYB1 natin o yung unang kaso natin, apat po yung kanyang uh, naapektuhan, na-infect. Next slide please. <clears throat> So ayan po yung kabuuan ng ating mga kaso magmula nung uh, wherein we locked down the market. Yung grabe po, we were in the top 10. No? So dahil sa isang kaso sa Daraway na kung saan namatay. So yan po yung ating mga barangays na apektado. Meron po tayong isang PNP na assigned sa La Union pero went home on a study pero naapektahan po niya yung kanyang wife at yung kanilang kasambahay. Meron po tayong driver, meron tayong BDO employees sa Ordaneta, and yan po yung mga kaso natin. Okay? So yung ating pong meat vendor, that's why we lock down the market, is dahil po marami po yung nanggaling doon. Ipapakita mamaya yung ep epidemiological link ng ating isang kaso. Okay, so <clears throat> yan po yung ating uh, public market, Poblacion Sur, at saka Bical Norte na mga kaso natin. <clears throat> okay, so next slide please. So ito po yung clustering, yung dahil sa market natin, wherein ni-lockdown natin for 7 days and then in po natin ng uh, two 2 weeks that time. So dahil sa isang kaso, si BYB 13, So, ito po yung namatay, si BYB13. Yung pink, babae po. Lalaki yung blue. So, sa isang kaso na BYB13, ilan yung naapektuhan? Sa event, yung close contact niya. And meron tayong may close contact siya na tatlo na tiga malasiki. Dalawang malasiki, ano, tatlong malasiki and we have one from Bautista. So yung nasa right side ninyo, those are the cases na apektado ng ating BYB-13 at sila po ay nasa ibang bayan. At yung mga nasa taas na close contact ni BYB13, may close contact din silang apektado. Okay? So, parang chain reaction yan. Meron tayong first line na close contact, meron tayong second line. So, kumbaga, first line ni BYB13 are the 17, 18, 19, 30, yung mga yan. And then yung second line naman ng BYB13 at first line ng mga close contact, ito yung nasa baba. Yung 25, 23, 24, 25. So ganun po yung contact tracing na ginagawa. We see to it na <clears throat> meron siyang yung close contact kasi doon kami nagdedetermine kung paano po yung aming management. Okay? So yung close contact, sila yung nauunang sinaswab unless na ano or iya isolate na namin kaagad unless na wala pang signs and symptoms but then all the first line or the close contacts are definitely for isolation po okay so next slide so marami yung apektado okay so yung BYB48 naman this was recently uh, december na yan na kung saan si BYB48 ay isang nanay na <clears throat> nagkaroon ng close contact, they are in the same house, at yung isang bahay naman, na kumakain din sila doon. So, while we are eating, di ba, we don't use our face mask, we don't use face shield. Okay, so nagkikwentuhan tayo. Habang nagkikwentuhan, hindi natin alam meron na pala tayo. Okay, so, ang isang kaso dito, ang tingin namin, is it came from someone else na going back and forth to Manila na daladala uh, -dala niya ang virus nagpa-check up din siya kaya lang hindi siya nag-positive. no it was these people who turned out to be positive and these people always go out okay so out of this family isang pamilya yan anim po yung kanilang naapektuhan sa kabuuan okay so Tapos na po yung kanilang isolation, back, ta, back na sila sa kanilang uh, barangay. They spent their Christmas and New Year sa isolation facility natin. Okay, so next slide please. So, ito po yung ating mga namatay naman. So, one is BYB-1. One, namatay noong March 20. BYB-5, namatay siya nung March 28. Yung 13, yan, nakikita nyo yung mga barbarang guys, yung age nila. Nung 27, yung 38 naman, yung bunlag second, ito yung kinikwento ko na galing na Maynila, masama na yung niya, may comorbidities naman siya. Kasi at an early age, bakit siya namatay? No? Hindi sila makapagpa-check up until nung serious na siya. Okay? Pero galing siya ng Manila, went home, after anong lockdown pa. Nung nakapagpa-check up lang sila no October. Tapos yung BYB 47 na isang construction worker ito, um, nag siya sa R1MC at nung time na kinuhanan siya ng TS, doon naman siya namatay and then lumabas yung kanyang resulta three days after positive po siya. And then yung pinakahuli, yung Mangayo po, isa po siyang high blood diabetic and everything. At siya din po ay nag uh, tested for RT-PCR positive siya. Ayan po. So we have six deaths all in all dito sa ating Bayamban na kung saan yung pinakahuli died December twenty 20, 2020. Okay, next slide please. So we have four we have four isolation facilities na kung saan, yan po. So, nung time na we were on the top 20, top 10, uh, ginagawa po yung ating San Gabriel First Isolation Facility. So we have to check in the positives doon sa, sa uh, yung nakikita nyo dyan. And then, yung close contact naman, para ma-avoid natin yung labas-labas ng ating mga close contacts, they have to be housed again in another facility na kung saan in-stop namin yung construction or improvement ng ating SG-1. Yung ating Pugo is a quarantine facility na kung saan, if quarantine, yun yung mga pumapasok sa bayambang without documents or kulang ang kanilang documents or we find it na parang fraud or hindi tama yung kanilang mga dokumento so they have to be quarantined in pogo quarantine facility. etong isolation natin, ito yung para sa mga positive at yung kanilang mga close, close contacts po yung ating isolation facilities. okay next slide. eh uh, yung ating as of now Uh, sa isolation facility natin sa San Gabriel, we have 21 na, 20, uh, we have 60 bed capacity. Ang occupied po, we have 21 po doon. And uh, occupancy rate is 35%. Yung ating pugo quarantine facility, we have 60. Meron po tayong apat ngayon, pero nadagdagan kanin, kahapon. So 7% ang occupancy rate niya. Yung ating pong El Siesta were in it was used para sa ating mga OFW at yung mga foreigner. So we have one foreigner who turned out to be positive. Nandoon po siya and to be discharged today. And then yung ating pong visitors in kung kailan tayo nagkaroon ng pagkadami-dami, uh, we have to tap another facility para i-house tung mga to at hindi makahawa sa ating mga komunidad. So, as of, as of this time, wala pong naka-admit doon. Next slide, please. <clears throat> At yung ating district hospital, last year, I think that was November, we have a new district hospital in the person of Dr. Nell Spino. na gumawa sila ng COVID ward. So, yung COVID ward nila is there are 26 rooms. Tapos, ang ay, ang admitted is 18. So, occupancy rate niya is 69%. So, pwede nang mag-admit ngayon ng mga symptomatic sa ating uh, district hospital Bayambang district hospital. And they manage it also. Once na asymptomatic ka, ma, ka na, uh, i-label il kang recovered after 14 days. Pero meron po tayong isang kaso na si byb 61 na kung saan siya po ay negat ay ano wala nang symptoms pero hindi pa niya nakukumpleto yung kanyang 14 days so nandoon siya sa sa SG1 isolation facility. Next slide please. So ayun po, marami na po tayong na-test. So sa RT-PCR, 650 po ang uh, tested, 55 po nag positive ang, ang nag-negative po is 91%. Yung ating pong, so we have three diagnostic tests. We have the RT-PCR, which is the official or the gold standard. We have the rapid diagnost diagnostic test. Ito po yung dugo. Ang na-test po is 2045. And then another one, yung ating antigen test or rapid antigen or rapid swab na kung saan uh, recognized by the Department of Health na kung wala tayong RT-PCR or it's not available yet we can use the uh, rapid swab morning so na test po ang 407 po ang positive so 98% po yung negative next slide please And then, ano na po yung nagawa natin sa governance? So, with the help of our butihing mayor, with the pagpupuyat ng ating local IATF, we were able to come up with the creation and designation of the Bayambag Anti-COVID-19 Task Force. So, magmula March, nag, nag, we have been there na kung saan may bagong uh, IA, national IATF protocol and we have to discuss among ourselves on how to implement it. Kaya sa GC namin na local, na uh, Bayambang anti-COVID task force, bago kami matulog, may GC, merong kaming, uh, may group chat, we discuss there, and then kinabukasan, iba na naman ng protocol. So, it's so hard on our part, but then, We were able to do it, nagawin nating tama para sa ating mga kababayan. And then yung ating contact tracers, uh, we have yung ating mga Department of Health, na HRH, yung mga contact sa inyo na mga kapitan, mga bait sabal balyo. There were 22 of them. And then we have activated our Barangay Health Emergency Response Teams, 77 po yan. And then, meron po tayong ano, immediate investigation. Meron tayong mga contact tracers na galing ng Department of Local Interior and Local Government hired by them and yung mga LSIs natin or locally stranded individuals na bibigyan po natin ng mga hygiene kits pag wala po silang dala. So, ayan po and then Every now and then, my meeting, we have the LSI uh, or locally stranded uh, incoming strip. Uh, Nakung saan, uh, assess natin yung kanilang mga papeles na dala nila. If they have the complete facility, they are advised to go on home quarantine for 14 days pa din. And then, if ever they don't have their documents, pinapasa po natin sila sa Pugo Quarantine Facility. So, ayan po yung local task force na nandyan po kami every now and then. Next slide, please. And then, eto po yung ating service delivery network wherein we converted our two evacuation centers uh, into uh, community isolation unit or yung ating TTMF, Temporary Treatment and Monitoring Facility. So we have two, actually four. So accredited by the Department of Health. Next slide, please. And then, ayan po yung dalopang additional natin na isolation facility inspected by the Department of Health and accredited po ng DOH. Next slide, please. So, yung service delivery network natin, po tayo ng diagnostics, yung ating pong seminar doon sa loob ng facility, nagkaroon din po tayo ng uh, yung sa ating spiritual. No? Because ito yung ngayon, disiplina ang kailangan. And we give them vitamins. Symptomatic sila, libre po lahat, pagkain three times a day. Ang kanilang vitamins, ang kanilang mga gamot. Next slide please. And then, yung imposition natin ng lockdown. So, ayan po yung kung bakit kami nag-lockdown bakit tayo nag-lockdown because of yung observation natin and we have to uh, hold the transmission ng virus. Next slide please. So ayan po yung mga executive orders na kung saan hindi mo na pinapayagan ang mga mass gatherings pero kung ito ay kunwari dito sa atin 500 or 1,000 ang kasya, we can have uh, 500 or 50% capacity of the venue pwede po natin payagan yan. At nag apply po tayo sa ating mga RHU na to hold a uh, gathering. So, meron po tayong permiso na binibigay. Pero the, the, sa kapitan, dapat meron pa siyang sasabihin. Ay, or magsa-certify na pinapayagan nito. And then we give the guidelines. Next slide, please. So, ayan po yung ating mga closing public market, liquor ban. Mukhang babalik tayo sa liquor ban kasi nakikita na common sa atin yung inuman, yung ating social gathering at yung public market lockdown. Next slide please. So, ito po yung ano, yung glanural lockdown ng uh, tapos na po 'yan. Next slide. And then ayan po. 63 reported cases for now. And then next. Ayan. Updates lang po. During the weekend we have another 5 cases. So all in all we have 68 uh, 68 active cases for nay na 68 ang active cases po natin is 10 dahil graduate na po yung tatlo. So with that sana paigtingin natin yung ating measures na siya naman ang susunod. Thank you and good afternoon po sa ating. Eh good morning sa ating lahat. Thank you very much, um, Dr. Rapaz. So, napaking, nakita niyo po kung gaano kadami po yung naging kaso po natin. Though we're still very thankful, dahil kahit pa paano po, kumpara sa ibang mga bayan, maliit na bilang pa po itong 63. Sa ibang bayan po, alam niyo po ba sa ngayon, ah, uh, Merong mga bayan na ang active cases po nila 45. May isa rin pong bayan ang active cases as of now 206. Di ko sasabihin ko ano pong mga bayan yon. Ah, uh, yeah, pala. May we just tell you po para maiwasan nyo din po yung mga bayan na to. Actually, this is a protocol din ni Doktora. Suggestion din po namin ito. Iwasan yung mga bayan na may mataas na bilang po ng active cases. Ang pinakamataas po sa buong probinsya ay ang siyudad po ng Dagupan. As of now 206 plus active cases. Ibig sabihin, positibo po ngayon yon. Isipin nyo na lamang po na minimum ng isang positive case ay lima ang kanyang close contact. So, mga ganun po kalawak yung spread. So, um, we hope na ito pong uh, ano natin With the permission of Dr. Rapaz Valio, um, ito po yung top 10 municipalities of province of Pangasinan and cities na may mataas pong kaso as of today, you know, as of January 17, 6 p.m., kahapon po ng hapon, number 10, and uh, number 1, Dagupan City, 212, Kalasyao, 66, Manawag, 47, Santa Barbara 43, Malasiki 38, San Carlos City 30, Mangaldan 27, si Binmalay, Lingayen and Ordeneta may 26 active cases, si Bugalyon, Tayug at Kaswal, may 13, si Orbistondo ay meron pong labing dalawang active cases, at si Alamino City, Asingan, Rosales and San Fabian may tigla labing isang positive cases. So, sa atin po, parang makakasama na tayo sa top 10 mamaya. So, we hope na sana po eh, matulungan nyo po natin na mabawasan itong mga active cases na ito. So, nakita nyo po yung dami ng atin pong mga active cases sa mga nagdaang uh, mga araw. At sa ngayon nga po, meron tayong 13 active cases. Um, ano po ba yung mga measures, ano po ba yung mga ginagawa natin para po um maiwasan po natin ang pagkalat ng nasabing virus. Para po i-discuss ang health measures provided and implemented by the local government for the public, particularly the best practices in disinfection, isolation and contact tracing. Um, please welcome our Rural Health Physician Dr. Adrine Strada. Hello, good morning po sa ating lahat. Good morning, uh, good morning po sa ating mayor, uh, sa sa aking pumakasama dito sa presidential table, ang ating consultant, uh, Dr. Miguel and Sir Gozum. At sa ating po andito ngayon, mga kapitanes, mga BHW, DepEd, and iba pong mga andito po. Good morning po. Uh, ngayon po, uh, I'll present to you the bayambang health measures na ginagawa po natin. Um, actually, this was discussed already by Dr. Rapaz, but with this presentation, makikita niyo step-by-step kung paano po natin ginagawa po ito. So, next slide po. So, ano po yung basic na po natin? So, we follow the minimum health standard, uh, which is wearing of face mask, face shield, frequent hand, wa frequent hand washing with soap and water or with the alcohol. And yung syempre, we have to maintain uh, one meter social distancing po. So ito po yung pinaka-basic na dapat po natin gawin lahat. At ito yung pinaka-importante kumbaga importante po talaga para maiwasan natin ng COVID-19. Next slide. So makikita niyo po uh, lahat ng tumadating dito na mga, na mga bayambang, taga-bayambang na from other municipalities or other regions dumadaan po sila sa RHU. Kapag so natingin nila sa RHU, we require the medical certificate. Dapat ang medical certificate, ang validity niya is five days. If lumagpas ng five days, hindi na po siya valid. Tapos dapat may travel authority. Kung wala po yung dalawa, incomplete, they will be uh, subjected to be quarantined sa yung quarantine facility natin sa Pugupo. Okay. So pag yun nga po, they fill out the health declaration form, ito check ng nurse, yung temperature, uh, kung may signs and symptoms po ba. Pagka-kompleto po ang requirements at walang symptoms, home quarantine sa bahay po nila. Pero kung incomplete at walang symptoms, sa pugo quarantine facility po for 14 days. Pero kung may symptoms po sila, ilalagay po natin siya sa... SG First Isolation Facility for 14 days po and they will be scheduled for rapid swab test. Okay, so next slide po. So ito po yung Pugo Quarantine Facility natin. Uh, yan lang po yung ipakita kong pictures ngayon kasi yung, yung details ng room. Maganda po yan actually kasi uh, na po talaga yan. And kanina nga po, next slide po, Uh, Nasabi ni Dr. Paz na accredited po ng DOH. So pumasa po tayo sa health standards ng DOH, kaya mayroon po tayong certification. So maganda po talaga yan. Hindi ko lang na-i-add yung mga pictures kasi uh, sa dami pong pictures, hindi ko na na, na i po. Next slide po. So yan po yung ginagawa natin. Uh, every Friday sa pag quarantine facility, nagkakandak tayo ng rapid test. So once nagpositive ang LSI na andoon sa pugo sa rapid test, ni sino test po natin yon. Ibig sabihin pag rapid swab test, tinitest po kung may COVID-19 antigen po. Pagka nagpositive po sila doon, ililipat na po sila sa isolation facility. Okay. So next slide po. So, ito po yung ginagawa natin. Every day, minomonitor po natin, na pinomonitor ng nurses po natin ang kanilang temperature. Sinicheck po sila kung may nararamdaman po sila or wala. And nagle-lecture po sila once a week or regarding sa mga COVID-19, dengue, sanitation. Paano yung ginagawa natin na lecture sa kompre? Ganon din po yung ginagawa natin dyan sa SG First Pugo and sa SG First po. Next slide po. So, ito po yung San Gabriel First Isolation Facility po natin. Okay, so, ayan po. So, accredited po ulit ng DOH. So, that means pumasa po tayo sa si standards. Next slide. So, ayan po, sa SG First Isolation Facility din po natin, ang nakalagay po dyan is yung all COVID positive sa rapid swab saka sa RT-PCR na positive. At sa kalahat ng close contact ng confirmed COVID positive cases po natin. So magkahiwalay po sila, may inaayos po natin po yan. Yung COVID positive po na case is nasa baba. Yung mga close contact po, eh nasa taas po sila. So ini-schedule -ini din po yung mga close contact for uh, RT-PCR test. Para alam natin kung magpa-positive po sila or hindi. Next slide po. Okay, so ito po ang San Gabriel First, Pugo, kamarin. Ang kamarin actually is the El Shesta, yung kasi yung code name namin. <laughs> Nilagay na ni Dr. Paz kanina yung totoong name ng mga quarantine. Pero actually before, we use a code name para hindi naman uh, para maprotektahan naman yung mga, baka sabi na oh si sa Visitor's si Center. Anyway, nasabi naman na po ni Doktora, so yan po yun. So everyday, dinideliveran po sila ng breakfast, lunch, dinner, and pinuprovide po sila ng water. So yan po yun yung mga pictures and delivery of food. Yan yung po unang mga pictures. Ah, okay. Okay, sa mga outgoing LSI, meaning yung mga taga-Bayambang, uh, lalabas po papuntang other municipalities, papuntang Manila, other regions. So, ang requirement po nila, kailangan po nilang medical certificate from RHU or any government physician and travel authority, syempre, from PNP bago po sila makalabas ng Bayambang to be able to be accepted po doon sa pupuntahan nilang municipality. Next slide po. So sa Tampog checkpoint, ito po yung border natin sa uh, Kamiling and Bayambang, in between Kamiling and Bayambang. So meron po tayong, andyan po ang RSU staff and PNP. So po yung mga dumarating, uh, natin kung meron silang medical certificate or travel authority. Kung wala po sila noon, ang gagawin po ng staff namin, aside from checking the LSI uh, ng mga ibang municipality, i-coordinate po namin sa MD, MDRRMO. Tapos, sila mo coordinate sa receiving LGU. So, si receiving LGU will be the one to decide kung tatanggapin niya ba itong LSI niya. Kung di niya tatanggapin, mapipilitan na yung LSI ay babalik po doon sa kanyang pinanggalingang municipality. So next slide po. When it comes to transportation po, uh, if COVID related po yung ito transport, ang nagtatransport transport po ay yung ambulance ng MDRRMO. Kung hindi siya COVID related or natapos na yung 14 days quarantine sa isolation and sa Pugo, ang nagta-transport na po kasi non-infectious na siya, so si Poso po ang ambulance ang nagta-transport na po. Next slide po. So, ang decontamination po ginagawa ng MDRRMO sa saka BFP. Ang MDRMO, dinig po niya ang ating isolation facility and quarantine facility once or twice once to twice a week po. And ating BFP daily, nightly, uh, siya ang sa market, ang, ang public terminals po. And yung mga ang BFP din po, sila rin po yung tinatawagan natin kung busy ang RHU to disinfect or decontaminate yung houses ng mga pasyente na COVID positive po para hindi na po manghawa sa, sa mga bahay nila or sa loob ng bahay nila yung yung covid po so and ang schools or the hospitals po nagli-requestin po ng decontamination po sa BFP so ang cleaning schedule naman po dyan, ng general service office po natin every wednesday and saturday sa SG first And every Tuesday po sa Pugo Quarantine Facility para ma-maintain po yung cleanliness ng ating mga facility at maging maganda naman po sa ating mga naka-quarantine po doon at hindi sila lalong magkasakit po. Next slide po. So yan yung pictures po ng decontamination done by the MDRMMO uh, sa ating uh, legislative building, event center, RSU, annex building. Next slide po. Yan po yung sa Pugo Isolation Facility. Next slide po. SG First Isolation Facility. Next slide. So, punta na po tayo sa contact tracing. So, paano natin nadidetermine, paano natin na ini-start ang contact tracing? So, pag may result po na, na RT-PCR test positive, ibig sabihin COVID positive, Nagagaling po ito sa DOH or sa Provincial Health Office. So once may nakita silang result na positive, na tagabayambang, dinidiretso po sa atin. And if ever, ibang municipality din, nakita nila pag, during their contact tracing na ang isang close contact ay tagabayambang, nire-relay din po sa atin. So that's how we start the contact tracing po. Ang ating DOH nurses, sila ang nag interview sa patient at ini, uh, nagkakandak si interview nila from the start na na-release po yung uh, COVID test result nila 14 days backward. Ini-interview nila kung anong nangyari day by day doon sa activity ng COVID na pasyente. Para ma-determine kung sino yung mga close contact, ma-determine nila ito kung ito ay high risk, medium risk, or low risk. Next slide po. So, ito po yung how they categorize kung high, medium, or low. So, tignan po natin. So, pagkasarabit yung high risk, face-to-face -face contact, walang face shield, walang face mask, walang one meter distance, mayroon silang interaction, nakipag-usap for more than 15 minutes. Sa isang closed space or indoor po. Yung medium risk po, may face-to-face -face contact, may one meter distance, may interaction less than 15 minutes sa isang close sa isang close space or indoor, wala face mask, wala face shield. Pagka sinabi nating low risk, uh, wala silang face-to-face -face contact. With one meter distance or more, may interaction sila less than 15 minutes at nasa open space po sila. And with face mask and with face shield. So, yan po natin kinakategorize. Kung high risk, yung close contact, ina-isolate po natin yan. Si, me si medium risk, kung wala siyang symptoms, so, kina-quarantine po natin sila. Si Loris, sa bahay lang, kung walang simptom, home quarantine po for 14 days. Next slide po. So, yun po yun. Nasabi ka. First, close contacts. High risk, medium risk, low risk. High risk, 14 days isolation. Medium risk, 14 days home quarantine. Low risk, 14 days home quarantine po. Next slide. So, yung second and third close contact, Ina-advise po for 14 days home quarantine. And syempre, kahit na nasa bahay sila, our nurses assigned sa mga areas, sa mga barabarangay, meron po tayong NDP. Alam po ng mga BHW po natin yan, di ba? May mga assigned nurses, bawat barangay. So, we frequently call the close contacts kung nagkakaroon ba sila ng symptoms or hindi. Once they have the symptoms, ititest po natin sila. Ganon din po yung ginagawa daily sa mga uh, first close contact din. So, next slide po. So, yun lang po. Uh, thank you and God bless po sa ating lahat. Thank you very much, um, Dr. Adrien Strada, our rural health physician about the health measures against COVID-19. Um, para lang po i-summarize sinabi ni Dr. Adrina. the health measure na dapat natin tandaan is yung acronym po na BIDA. BIDA. B, bawal lumabas ng walang face mask at saka face shield. I, isanitize ang ating kamay at iwasan ng paghawak sa mga bagay sa labas ng bahay po natin. D, sa po ng isang metro sa ating mga nakakasalamuha. At A, alamin po natin ang totoo. Bida. Tandaan niyo lang po yon. So we would like also to acknowledge our um, League ng mga Barangay Presidents, si Honorable Rodelito Bautista, sir. Nandito na po sila. Thank you. And for the information of everyone, napapanood po tayo via Facebook Live. At sa ngayon po, lahat po ng atin pong mga public spaces po ay nilagyan po namin ng speakers sa tulong po ng BPRAT. Nilagyan po natin ng speakers ang terminal, ang, mun ang munisipyo, ang palengke sa tulong po ng Special Economic Enterprise. So lahat po ng discussions po natin ay napapakinggan din po nilang lahat sa ngayon. Um, for those who have Facebook, you could share and like our page para po malaman din po ng mga kababayan po natin. Next, to discuss about the security and order during the spread of pandemic. Ano po ba yung mga ginawa natin, particular na po, sa mga best practices on community-based activities undertaken during the quarantine periods. At ipapakita rin po nila yung statistics ng mga violators na kanila pong nahuhuli at yung mga corresponding penalties na ibinibigay po natin. To discuss the said um, topic on behalf of our Former Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Norman Florentino, and the newly installed um, Chief of Police of our town, Police Lieutenant Colonel Andres D Kalawa Jr. Please welcome Lieutenant Elmer Tangalin, sir. Good morning, po, sa ating lahat. Uh, in behalf of our uh, newly installed uh, uh, officer in charge of Bayambang Police Station uh, in the person of uh, police lieutenant colonel Andres Dolnagen Kalawa Junior uh, I will be I was tasked to represent uh, to you our uh, security in order during the spread of pandemic So, nagtataka po kayo siguro bakit napalitan na po yung uh, chief of police po natin. So, kami din, uh, we have no idea bakit po siya napalitan. But, uh, hindi po naka-attend yung uh, bagong uh, chief of police po natin for the reason that ngayon po yung uh, proper turnover ng uh, command doon sa lingayen Linggayan Provincial Office po natin. So with that, uh, this is the seconds of my uh, presentation. First is the uh, deployment of... Uh, bio Ay. Before uh, we go to the uh, discussion, I would like to uh, greet first our uh, Honorable Mayor, Cesar Terado Kyambau, sir, who is now watching uh, via Zoom. To our uh, Municipal Health Officer, Dr. Apas Valiumam, uh, rural Health Physician Ma'am Adrine Strada, Ma'am, uh, Punong Barangays who are present today, Barangay Secretaries of different barangays, uh, Bayambang Health Workers, Public School uh, District Supervisors, to uh, Colonel Leonardo Solomon, sir, head, Together with our uh, DIL mom and uh, other guest participants, uh, pleasant morning to everyone. So, this is our uh, presentation. First is the deployment of uh, Bayambang MBS. Second, best practices of our uh, station. Next is uh, ECQ, GCQ, and MGCQ accomplishments. Next slide, please. So bang MPS ito po yung ano strategic deployment plan po namin. So as you show on the screen, the Bayambang uh, MPS have deployment wherein two, we have two border control checkpoint located at uh, Barangay Tampok and Barangay Pantol. Sige, i-click mo lang. So yung red po, yun po yung uh, establish uh, border checkpoint po natin. So sige. So we have also establish uh, quarantine checkpoint 15. Ah uh, makikita nyo po ito, tong 15 na po ito in eh, nasa inner barangays po natin. Diyan makikita po yung uh, Nalacion Norte, meron po tayo diyan. Next sa Barangay Mangayaw, Bunlac First, Oblacion Area, sa May Telbang, Malimpag, Balang, Batangkawa, San Libo, Katuray, Renado, Warding, at yun, yun po, yun po yung mga established QCP natin. So we have a total uh, of PNP deployed of 45 personnel po na naka-deployed na may kasama po tayong ano uh, poso barangay officials na sinasamaan po tayo sa uh, checkpoint po natin. Next slide. So uh, Bayambang MPS best best practices po namin So, the Bayan PS in coordination with the Kasama Kita sa Barangay Foundation Incorporated has donated four brand new motorcycles to utilize during the implementation of enhanced community quarantine in the municipality. Ito yung mga motorcycle po natin. Uh, ito po yung mga ginagamit during uh, anti-COVID uh, operations po namin noon. So uh, this was used also to trigger implementation of interagency task force for the management of emerging infectious disease quarantine protocols and the minimum health standards. Next slide. So I will show to you also our uh, accomplishment during uh, ECQ, GCQ, and uh, MGCQ. So, for the information of everybody, yung uh, community quarantine natin, yung ECQ during uh, March 17 to May 15, 2020, ito po yung mga uh, apprehensions po natin. Total uh, accomplishment po natin. Yung carpe hours po natin during the ECQ, we have uh, 22, fine, 22 din. We have also disobedience, Article of 151 of the Republic Revised Penal Code, we have 43. Liquor ban, we have 13. Non-wearing of face mask, 57. Then yung non-wearing of face shield, 0. Doon naman sa social distancing, marami po kasi sa atin noon na uh, may back ride. So marami. So, 76. Yung others, 35. Rating uh, POV while well, ECQ, 10. Hoarding or uh, profiteering, manipulation of prices, 1. Fake news, 0. Illegal gambling, doon po tayo ang marami. Kasi medyo nag-relax po yung tao. Uh, nandun lang sila sa mga bahay-bahay nila, sa compound nila. So, nag Kaya napilitan sila ano, mag-sugal. Uh, ...for a pleasure... ...pastime na sinasabi nila. So, we have total of 297. So, sa GCQ naman... Uh, ito... ...tignan nyo na lang po yung... Uh, ...ano natin, yung sa... ...mga accomplishment. So, o, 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 all in all... ...from ECQ, GCQ to MGCQ... uh, ...from this... Uh, ...until December 31, 2020... ...we have a total accomplishment of 4,616, yun po yung kabuuan ng ano ng uh, accomplishment po namin. next. so lastly, uh, Bayambang Municipal Police Station will not be hampered by the ongoing pandemic. It will rigorously continue its campaign against all forms of illegal activities and criminalities. Likewise, Bayambang MPS will continue implementing the Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease, Quarantine Protocols, and the Observance of Minimum Health Standards. Police keep seen on the street, act justly and accordingly, felt by its presence and empowering the community. Yun po yung uh, acronym niya, SAFE. So, yun lang po yung sa amin. Magandang umaga po sa ating lahat. Thank you very much, um, Lieutenant Elmer Tangalin, for the presentation on behalf of the Bayambang Police Station. Um, so mga kaibigan, as you could see po, there are a lot of people po na nahuhuli, particularly sa mga violation. And we, it is just also a good reminder to everyone, ilan sa mga nauhuli rin po ng atin pong PNP sa ating mga borders ay ang paggamit po ng mga Peking Medical Certificate at Peking um, Travel Authorities. So beware lang po dito, meron po kasing um, tinitignan po mabuti na pagbabago po sa atin pong mga travel authorities po. Um, A gentle reminder also, our face mask and face shields po, baka nasa ulo naman po natin yung mga face shield. Alam niyo naman po, uh, konting tiis lang po talaga kasi talaga pong uh, kailangan natin itong gawin para po maiwasan po natin yung pag-spread ng ating pong virus. Maibiggan um ang atin pong butihing mayor Dr. Cesar Tirado Kiyambao ay talaga naman pong nangunguna na rin po sa pag pagre-ready ng ating pong bayan at pagre-ready po sa bawat bayang banggenyo na magkaroon po tayo ng mass vaccination. Um, with this, na italaga po ang isa po nating na kasamahan, si Colonel Solomon, para maging uh, hepe po ng task force bakuna ng ating bayan. Para naman po magbigay po ng mensahe sa ating lahat at bigyan po ng uh, diin ang disiplina at mga oportunidad ng teknolohiya sa paglaban po ng COVID-19 at ilan pong mga mahalagang uh, mensahe para po sa ating mga kababayan at sa atin pong lahat ladies and gentlemen via zoom um, let us all welcome our municipal mayor dr. Cesar Tirado Cambao sir Thank you, thank you, Paeng. Nariligyan na ba ako? Yes, sir. Paeng. paeng. Yes, sir. Po. Uh, malinaw po. Malinaw? Yes, sir. But thank you. Uh, sa ating uh, mga resource persons, nandiyan si Dr. Valio, Dr. Estrada, yung representative ng ating PNP, si Colonel Solomon, yung ating chairman ng task force uh, bakuna ang uh, ating mga punong barangay na ang ating mga punong barangay na pinangungunahan ng ating ABC president si uh, Rudel Bautista nandiyan din ang ating municipal local government officer si uh, Madam Royo at ang ating mga public schools district supervisors at uh, ating mga barangay health workers, ang ating religious organizations, ang ating, uh, nandyan din, ang ating uh, MDRRM officer, si Jean, at yung ating mga kasamahan sa munisipyo, uh, pinangunahan ng iba't ibang departamento. Magandang umaga po sa inyo lahat. Marahil uh, alam na natin lahat na ang ating national government ay naghahanda na para makabili ng vaksin uh, vaccine para mapabigay sa ating mga kababayan. Naririnig din natin na marami ng mga sidad at mga munisipalidad na naghahanda na rin na kung pwede bumili na rin sila diretsyo ng vaccine. Ang problema ay hindi pa natin alam kung anong klaseng vaccine ang ating mga bibilhin. Anyway, kayo po ay pinatawag lahat para na maintindihan nyo kung ano yung plano ng ating bayan ng Bayambang. At bago lahat, ako'y nagpapasalamat po sa briefing na binigay ni na Dr. Ravalio, Dr. Estrada at ng ating PNP. Naramdaman natin kung ano ang epekto ng COVID-19 sa atin lahat. Maraming nawalan ng trabaho, maraming mga tricycle drivers, nawalan ng hanap buhay, ang ating mga uh, medium to small enterprises, mga tindera sa palengke, apektado. Ang munisipyo ay apektado rin. Nabawasan po ang ating koleksyon sa palengke, ang ating revenue ay nabawasan din po. So, malaki po ang dagok sa ating ekonomiya ang COVID-19 na ito. Kaya kailangan po magkaisa tayo para masugpo ang sakit na ito. Kailangan makiisa tayo sa programa ng National Government tungkol sa pagbabakuna. Alam natin na marami ang nagdududa, maraming nagsasabi at natatakot na magpabakuna. Pero asahan niyo po na pag nagkaroon tayo ng vaccine, sigurado po ay nasuri na po ng ating national government at kung anong klasing vaccine ang ating bibilhin, ay palagay ko po ito po ay ligtas sa ating kalusugan. So, inihikayat ko po kayo lahat na sana makisama tayo sa ginagawang survey ng ating Task Force Bakuna. Magkakaroon po tayo ng survey para malaman natin kung sino sa ating mga kababayan ang gustong magpapakuna kaagad. At ito, at para magkaroon tayo ng listahan kung sino-sino ang mga dapat mauuna pagdating ng ating uh, vaccine na ipapadala sa atin Alam ko na yung mga ibang bayan, mga ibang munisipyo ay malalaki ang kanilang mga budget para sa pagbili ng vaccine Sa totoo lamang inaasahan ko po na tayo po ay mabibigyan ng vaccine na libre na namang gagaling sa national government. Kung hindi man ito matugunan ng ating national government, ay mayroon po tayong hinandang maliit na budget. Nire-align ko po ang budget para sa scholarship program at sa mga supplies para sa mga estudyante. Anyway, uh, uh, online learning na sila ngayon at modular learning, hindi na kailangan yung mga supplies na pinabibigay natin, katulad ng mga payong, notebooks, etc. May 8 million po tayo ngayong nakahanda. At kung ito ay kukulangin, palagay ko naman papayagan tayo kasi mayroon pa tayong uh, working capital line na hindi ko tinuloy na nagkakalaga ng 55 million. Kung kinakailangan, kung kulang ang ibibigay na vaccine ng ating national government, tayo po ay gagawa ng paraan para lahat po ng gusto magpabakuna ay mabigyan ng libreng bakuna. Kaya sana po makisama sa ating programang task force bakuna na pinangungunuhan ni Colonel Solomon. At ang ating mga health workers, ang ating mga punong barangay, ang ating mga council members ng barangay ay malaki ang kanilang partisipasyon dito para mahikayat ang ating mga mamamayan para sila ay magpabakuna. So with that, inaasahan ko po ang pagkakaisa ng lahat ng ating mga mamamayan kasi ito lamang po ang tanging paraan para masugpo po ang COVID-19 para tayo po ay makabalik sa ating normal na gawain katulad ng ating mga pag-celebrate ng ating town fiesta, ang ating pamaskong handog na uh, hindi na natin uh, uh, nagagawa dahil sa pandemic na ito. So, maraming salamat sa inyong uh, pagtulong at pagdalo at uh, mabuhay po ang bayan ng Bayambang. Start the program. At makakasama pa rin po natin later on si Mayor as we start the question and answer or the the open forum sa mga nais pong magtanong tungkol nga po sa task force bakuna. Pero, bago po tayo pumunta sa open forum, uh, para ipaliwanag po ang mass, bayambang mass vaccination program uh, at ipaliwawag din po kung papaano po ang sinasabi nga po nating survey sa nasabing bakuna, please welcome ang hepe po ng Public Order and Safety Office at naitalaga pong chairperson ng Task Force Bakuna, ang atin pong Colonel Leonardo Solomon. Palakpakan po natin. Thank you, Sir Paing. Uh, our beloved Mayor, uh, Dr. Uh, Cesar Quimbao, Sir. Of course, uh, the members of uh, the Task Force vacuna. uh, the barangay health workers from different barangays of Bayangbang thank you for your sacrifice of course the uh, district supervisor Warso present here the head of uh, MDR we have si mam Ma Jin Dr. Apas Dr. Estrada, representative from the PNP, we have Inspector Tangalin, the barangay captains of 77 uh, barangay, of course, their secretaries and treasurer who are also here, the ABC President na nandito sa harapan, Honorable uh, Rodel Bautista, Ladies and gentlemen, magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, uh, I was uh, installed as Chief Puso last year. Tapos sa uh, ito, uh, to help the uh, bayambanggenios, we, the members of the LGU, we need to double our efforts. Para masolve yung mga problema. So, I will present to you kung paano yung gagawin natin sa, especially sa barangay. We need immediate resort kasi para makauna tayo, di ba? Kung ilan, baka sa susunod na buwan na may bayad, kaya samantalay natin na libre. Okay? So, I will present to you now yung uh, kung paano gagawin yung COVID. Of course, the LGU Bayangbang shall conduct a survey to identify the number of Bayangbangueños who will be willing, willing ah, to receive the COVID-19 vaccine once it becomes available. This is to ensure the readiness of the municipality and the distribution and the effectiveness of the program in Bayangbang. Okay, uh, gentlemen and ladies, sir, ma'am, this is the composition of the Task Force Bakuna. We have the chairperson, yours truly, of course, uh, the assistant chairperson, Dr. Balio, the municipal health officer, Dr. Estrada, rural health physician, and we have a secretariat. Ang uh, pinakamasipag namin na uh, tourism, head of the tourism mo Bayangbang. Advance palagi ng isang, ano to, isang buwan pag mag-isip. Walang iba kundi si Mr. Rafael uh, Saigo, si Ma'am Patricia Espino. Other members, Police si Lieutenant, the newly installed uh, Station Commander of Bayangbang, we have Lieutenant Colonel Andres D. Kalawa, Jr., Mama uh, Royo DDLG We have also the members of Bureau of Fire Protection Edwin Consolacion sa MIS WDO Ma'am Kimberly Basco. Ah uh, kailangan kailangan natin ang support ni Madam Binibi, yung head ng MDR We have also here the Public Information Office, Mr. Uh, Resti Odon, si Ma'am uh, Sapra of HR, uh, si Mr. Uh, Ismael Malikdem Jr. sa LCR, and Mr. Ricky Bulalaka of ICTO. Yun po yung composition ng Task Force Bakuna. Uh, Next. Ito lang po yung survey poll na gagawin natin uh, sa mga barangay sa 77 barangay kaya tinawag na namin hindi lang po yung barangay captain, barangay secretary, BHW na nasa barangay to ensure na ito yung tanong ay masasagot. Simple lang yung tanong dito, kaya nga Tagalog na para mabilis. Lahat naman tayo nakakaintindi ng Tagalog, kung sakaling yung sa malalayong lugar na uh, BHW, ipaliwanag nyo na rin kung ano yung nakasa dito. Ang una na ilalagay, pangalan. Kung saan siya nakatira, ano yung contact number natin, di ba? Anong trabaho? Kung farmers, di farmers, wala namang problema. Kailan siya ipinanganak? Lalaki ba siya o babae? Walang surprise nga. Ah, kasarian. Ito, yung tanong na number one, nakakuha ka na ba ng community service card? Pag sinabi mong oo, ilalagay nyo yung ID number. Di ba? Pag hindi, i-check nyo yung blanco. Di ba? Ganun lang kasimple. Handa ka bang tumanggap ng libreng bakuna para sa COVID-19? Oo o hindi? Kung sakali man ang sagot ay hindi, huwag niyong sasagutin. Dapat tanungin niyo sa kanila. Baka mayroon silang ibang dahilan. So, yung mga DHW, kayo mismo, yung magtatanong, barangay official, secretary, hindi yung kayo ang sasagot. Sila po, tanungin nyo kung ano ang dahilan. Kung hindi, bakit? oh, tatlo lang yung, ano, tatlo lang yung tanong. So, paunawa, ito ay survey lamang upang malaman ng lokal na pamalaan kung ilan ang kailangan na bakuna para sa bayan. Ang pagsagot dito ay hindi nangangahulugan na kasiguraduan sa pagtanggap ng libreng bakuna ito ay depende pa rin sa ibibigay ng national government. Ang mga mayroong community service card ang bibigyan prioridad kapag nagkaroon na ng bakuna para sa COVID-19. As you all know, uh, start lang yung isosorbi natin sa 18. 18 years old, pataas. Dito sa Bayang Bangkong, 18 years old is we have 89,239. So almost 75 percent. Oh, hindi ano, hindi nakalagay dito. Pero mamaya. So, so yung dami na yan, kayang-kaya natin dahil kanya-kanya naman tayong trabaho. Kung 18 pa, pataas, at uh, mayroon tayong 89,239 to be exact doon sa survey na nakuha natin ay yun yung bibigyan natin ng survey. Paalala po, pag sumobra yung ibinigay sa inyo na survey na ibibigay na ngayon, bibigay na namin ngayon, ibalik nyo po sa amin. Yung hindi napilapan, ibalik nyo po sa amin. Ah, Ibalik nyo sa amin. So walang sobra yan, eksakto yan eh. Kaya lang kung may wala yung tao doon, umalis na, ibalik nyo po yung sorbi sa amin. Next. Sa mga barangay captain, secretariat, BSW, and other stakeholders, ito po yung ano natin, timeline. Sa January 25, next week, ito po yung questionnaire, yung form dapat may submit nyo sa opisina namin until 3 o'clock ng hapon. Okay? Kailang kailangan na maibigay nyo po sa amin, maibalik nyo dahil ikaklasify pa ng LCR yun. Ha? Ikaklasify kung sinong ayaw, sinong gusto. Ito yung pinaka-critical kasi pag Uh, marami yung naggusto, yung budget po. Yung budget. Yung budget na idadagdag ng ating mahal na mayor doon sa kulang na ibibigay ng national government, iyon yung kailang-kailangan natin. So, as early as kung kinakailangan na mabigay nyo ng mas maaga, it's better. Sandali lang po yung sobray, kaya wala naman dahilan na hindi mapilapan. Okay? Ito yung sa February 5, ito na yung presentation ng result ng survey. Ilan ba yung may card, yung ginagawa ng LCR. Ipipresent na natin yan sa local executive para uh, sa publication. So, simple lang po yung first piece natin. Ito lang yung kailang-kailangan namin. Sana uh, maibigay natin sa tamang oras yung hinihingi namin. At masagot din ng tama na hindi nang gagaling, hindi sinasagutan ng BSW kung sino yung tao na nakalagay na pangalan sa sorbe. Okay? Maliwanag po. Next. Oo, oh, ito. Tumama. 239. Baka nadagdagan na to. So ito, ito, 89,239. So sumubra yung pinarin natin. So okay lang po. Uh, ulitin ko sa BHW, Barangay Officials, at saka yung Barangay Secretary. Magtulong-tulong po tayo para makuha natin yung tamang resort. Okay? So, ito. Ito na yung... Pag nagawa na lahat yon, ito na yung gagawin ng LGO. The LGO will be realigning budget to ensure ability of PAN to so procure approved vaccine. So, ito yung kailangan natin pag uh, yung resulta, ibibis natin doon sa PAN. Kaya nga sabi ko, this is... Uh, a critical in giving the resort na tama para makuha natin yung bibilhin na eksakto. Okay, the LGU will strengthen communication with the national government to ensure that our municipality will be prioritized in the distribution of the vaccine. Kaya inuunaan na natin na dapat makuha na natin yung resort para sa ganon, may submit na natin at ito na yung kailang kailangan natin. Of course, the LGU will strengthen public-private partnership to acquire more vaccine intended for the essential workers in the private sector. Next, the LGU through the LCR, LCR under the leadership of uh, Sir Malik Dem will expedite the issuance of the community service card as a primary requirement to receive vaccination. The CAC gives the LGU the capacity to identify persons who already received the vaccine and monitor the side effects to the individuals. The task force will craft each bakuna. Ito yung gagawin natin na master plan para malaman natin din na hindi lang yung umpisa, yung plano, kundi dire-diretso yan. Dire-diretso yan. Pag-inject, marami pong kailangan, kaya inaapura na natin na makuha na na yung survey. Okay? Kasi maraming bibilin yung storage, hindi naman basta-basta yan. Mahal din yan. Di ba? Another thing is yung training na magbabaksin sa atin mayroon at mayroon training. Hindi yung basta-basta turok ng turok. Mayroon, mayroon plano dyan na ititrain sila. Of course, with, in, coordination with uh, siyempre yung ating physician. So, marami. Marami pa tayong gagawin. So, ito na lang muna yung kailang-kailangan namin is sorbet. Okay? So, yan lang po. Diyan nagtatapos ang aking uh, presentation po sa inyo. Umpisa natin yung oh, nandito naman yung mga membro ng uh, uh, membro ng bakuna, uh, task force bakuna. Kung ano man yung katanungan nyo, ready silang sumagot. Okay. Mamaya, magsasalita si Ma'am DL DILG, si Ma'am Royo, bago ko ipipresent ulit yung rerouting para minsanan, lalo na yung mga barangay captain at maintindihan niyo. Ano? Okay, yun lang po. Maraming maraming salamat sa inyo at magandang umaga po. Thank you, Colonel Solomon, for presenting the plan po ng atin pong munisipyo, par particular na po sa vaccination program po natin. Bago po natin i-discuss yung isa pa pong mainit na diskusyon about rerouting, uh, together with MSWDO, Ma'am Jean Benibe, Dr. Adrin Strada, Doc, um, Liga President, um, Sir, Rodelito Bautista, MLGOO Royalita Rosario, Colonel Leonardo Solomon and Lieutenant Elmer Tangalin. Kasama rin po natin via Zoom pa rin ang atin pong butihing mayor, Dr. Cesar Tirado Kembao. Kasama rin po natin ang butihing may bahay po ng ating mayor, ang local Council of uh, Local Council of Women President, walang uba kundi ang atin pong uh, Mayora, Mayora Nini Jose Kembao para po sa open forum. Yan ito po yung gagawin po natin. Uh, meron po tayong dalawang microphones dyan sa gitna. Alisin nyo lang po yung face shield. wag na lang po yung face mask. At itanong niyo po ninyo kung pwede po magpakilala po muna kayo at ano pong barangay. At tanongin nyo po yung tanong para po i-address natin kung sino po yung nais pong uh, sumagot. Ang amin din pong kasamahan na si Miss Patricia ay naka-tune in din po sa atin pong Facebook page na nag-aano po ng Facebook Live po natin ngayon para sa mga kababayan naman natin na nais din pong magtanong virtually. Okay po? May mga tanong po ba tayo? Magtanong lang po kayo kasi kailangan kong extend ng konti kasi yung lunch. Wala pa. Ay, ito na pala. Nakita ko na. Ma'am Somebody should spray the microphone after use. Good morning po. Ako po si Angela Ibarra from Zone 1, Batch W. Uh, at katanungan lang po para sa vaccine kung gaano po ka-safe ito sa amin. At ganun din po sa mga pagbibigyan. At ano po ang effective niya for kung, kung ano, kung hanggang saan? One year ba? Two years ba? How many months? Or how many years? At, uh, at isa po yung po bang vaccine na ibibigay sa sa amin sa atin lahat ay more on from government na free Okay po. Thank you po. Thank you. Meron po silang tatlong katanungan. The first question is uh, anong uh, anong klasing vaccine ang gagamitin? Second is, ano po yung effectivity ng vaccine na to? At yung pangatlo po is, pang, ito po ba yung libreng pang-government lang na vaccine o yung isang uri lamang po bang vaccine ang gagamitin natin? Who would like to answer? All microphones, please reach on. Okay, so katungan po, Madam, kung anong klasing bak na <laughs> hindi pa po natin pwedeng masagot yan kasi sa national government din hindi pa din nila alam okay tapos yung pangalawang tanong <laughs> effective ba to hindi naman natin i-inject kung hindi effective di ba uh, we wouldn't waste our resources para bumili tayo ng hindi effective. So basically, lahat po ng gagamitin natin, bakuna man or gamot, it's always effective po. Wala pa yun. Wala pa yun. Wala pa approval ng motion Uh, Doktora, ano po yun yung, yung side effect po ang gusto pong po malaman, yung ibibigay sa amin? As long as wala pa yung vaccine, wala pa tayong masasabi. Pero sa mga kaklasiko na nagpabakuna, it's just yung sa site lang, okay. yung sa Pfizer. But then we cannot preempt or hindi natin masagot agar-agaran kasi wala pa nga tayong, hindi natin alam kung ano yung bakuna kasi po siyempre magsusurvey kami magbibigay kami ng mga questioner so number one po yun yung tanong kaya gusto uh, rin po namin malaman uh, sige Thank okay Mas, magaling ko sasagutin <laughs> ko na lamang po ito yung survey pa lang po natin is yung willingness ng taong magpapa vaccine or hindi yung mga tanong po kung anong klase po ng vaccine uh, kahit kami po hindi pa po namin masasagot yon, kasi didepende pa rin po yon sa ipapanukala po ng, ng national government para lang din po sa kalaman nating lahat, uh, pinagbabawalan po kasi ng national government ang isang LGU na dumirekta sa isang pribadong manufacturer ng, ng vaccine. Hanggat hindi po ito, ah, hindi tayo pwedeng bumili direkta ng, ng vaccine na tayo-tayo lamang po. So as of now, we cannot answer you what type of vaccine. Kumbaga po yung survey po natin, willing ka ba o hindi? Yun lamang po yung tanong po natin as of now. Thank you. Colonel? Hi po Hi everyone. Good morning everyone. Good morning ma'am. Ay yung maganda yung katanungan nyo madam pero naka-advance na tayo ng isang araw. Ano? Ah, uh, di yung question advance na masyado. Ah, ma'am, yung di ba nakita niyo doon nasabi sabi doon sa briefing ko na imumonitor yung ip hindi naman tumitigil yung LGU. Imumonitor pa rin ng task force bakuna kung talagang ano yung epek. Di ba? Imumonitor natin yung bakuna na sinasabi, yung i-inject saka na lang namin ulit sasabihin sa inyo pagkatapos ng survey. Kasi magkakaroon na naman pag-result ng survey, magkakaroon na naman kami ng meeting at pag-uusapan yan. Hindi naman basta-basta uh, bibili kaagad na walang aprobado ng ating uh, 'di ba So, huwag kayong mag -alala. Malalaman nyo rin at malalaman nyo Okay? Maraming salamat po. Okay. Thank you. Paing. Next question, please. Uh, Mayor? Mayor. Yung bakuna, uh, libre yan. Kung kung ilan ang ibibigay ng national government at kapag ito'y nagkulang, gagawa natin ng paraan para lahat ay mabakunahan. Ay, there. Meron tayong 8 million ngayon. Kung kulang yan, pwede tayo humingi ng mga donasyon, contribution. Kung kulang pa rin, mangungutang tayo para mabigyan ng libreng bakuna lahat. Okay? Thank you, Mayor. Noted po yun. Ah, bigyan ko lang din po ng DN. Kaya nga po, ito po, gusto lang po muna namin malaman ilan po yung magpabakuna. Para kasi po, maganda po sa pagplaplano po ng LGU, malaman kung saan tayo hugot ng pambili ng bakuna. It's either hihingita. Pag meron po tayong list ngayon, matibay po yun na dahilan kaagad sa national government, susulat tayo kaagad para ma-prioritize ma po tayo. Maliban pa po dito, we will encourage po yung mga kababayan natin na merong kakayanan na maaari pong mag-donate para po may pambili tayo ng bakuna. At last resort na nga po natin, eh kung kulang pa rin, eh, kailangan na nating mangutang para po pambili ng bakuna. Kapitan po ng Sapang, may nais po kayong tanong. Sir? Yeah, po ng barangay ng barangay Sapang. Ang question ko po ay paano kung mga tao, may mga tao na ayaw magpabakuna dahil sa kulang sa edukasyon. Naririnig nila ay, huwag kang kasi ganun, ganun. Ano ang paraan para makonvince natin yung mga tao na ayaw? Mayroon ba kayong nakahandang task force na lumabas pag sinabi kong ito mga tao sa barangay ko na ayaw magpabakuna? Nakalagay doon ang daydaylan. Mayroon ba tayong ganon para mas effective ang bakunang ito? Kasi kung marami rin ang hindi magpapabakuna, maaaring yun ang makakahawa sa barangay din. Yan lang po. Maraming salamat. Thank you, Kapitan. Kainard. Okay, maraming salamat, uh, Kapitan, doon sa tanong mo. Uh, Inuunti-unti natin, di ba? Mayroon yan kasi dire-diretso yan yung plano. Kung dumating na doon sa punto, pagkatapos ng survey, mayroon na tayong naibigay nyo na lahat sa amin. Kasama yan sa master plan ng task force bakuna. I-inform namin kayo, ito yung gagawin. Ito yung hindi. Di ba? Kaya nga isinama rin namin yung, ano, yung sa IT. Nakita nyo doon si ITO natin kasama. So hindi lang po yun, pati MTR kasama. So magsasama-sama kami doon kung paano natin makonvince na lahat ay magpapabakuna. Ito ay para sa inyo, di ba? Uh, so malasakit para sa taong bayan. Kaya nga narinig yung sinabi ng ating mayor na gagawa ng paraan na walang bayad ang bakuna. So, libre. So, doon sa posisyon ng ating mayor, gagawa kami ng para na kung paano natin makonvince yung tao na ayaw. Kasi pag nakita, di ba, monitor. Pag na-monitor nila, nalaman nila na okay yung bakuna, lahat yan magpapabakuna na. So, ganun po yun. Malalaman natin, ah, pagdating ng araw, kung sino yung mauunang babakunaan. Di ba? Maaring yung nasa harapan ninyo, mauuna. O, oh, di ba? So, ganun ang gagawin natin. Huwag po kayong magalala at kasamayan uh, kasama yan sa plano ng task force bakuna. Thank you, Colonel. Uh, in other words po, mga kaipitan, uh, kapita, sa lahat po, uh, meron po tayong tinatawag na prioritization kung sino po ang una pong babakunahan. Kagaya po ng inilunsad po ng Department of Health, ang unang-una po talaga na dapat mabakunahan ay yung mga High risk po. Sino po ba yung tinatawag natin mga high risk? Sila po yung na expose Isa po sa mga high risk individuals po ay ang mga doktor, mga nurses. Kapag meron na po yung maayos na vaccine at sigurado po yung effectivity na po noon at na naaprubahan -na po ng DOH, sure na sure po ako si Dr. Adrina at si Dr. Rapaz mauuna po magp magpabakuna. Kapag nagpabakuna na yung dalawang doktor, siguro mahihikayat na natin lahat. And may idagdag ko lang po kasi nanonood ako sa Facebook Live. Uh, magpapabakuna din po ba ang LGU? Definitely po. Kasama din po tayo doon sa babakunahan. Pero kung sa po na to, hindi pa po kasi ito, hindi po ibig sabihin pa nag-yes ka, na bukas. Baka po yung isip nyo. Ito po ay yung willingness na po ng Willing po ba? Hindi. Kasi po, ang DOH, may ikinda ng 15 minutes mong sasagutan. Nakapaloob pa po yung story, comorbidities mo. Hindi na po muna namin yung tatanungin, pero makita lang po namin yung feedback ng tao. Napuputol po ba? Um, yung willingness po ng tao na magpabakuna. Yun po yung kailangan-kailangan po nating malaman sa ngayon. Thank you po. Uh, good morning po sa lahat. In addition po dun sa tanong ni Kapitan, kaya kung makikita niyo po yung uh, question number three, minigyan ho ng DN ni uh, Colonel Solomon na importante, yung tao ho ang sasagot. Kasi yun po yung tanong ni Kapitan, paano kung ayaw? Yung po question number two is, ano yung question number two? Sino nakatanda? Number two is, gusto mo bang magpabakuna, di ba? Ang sagot ay oo or hindi. Kung oo, wala na hong problema. Kung hindi, yun po yung pinupunto ni Kapitan. Tama ho ba, Kapitan. Ngayon, yung pangatlong tanong, andun ho yung sagot. Sasabihin nila kung ano yung rason at ayaw nila magpabakuna. At from there, we will be doing something to make them say yes. Kung ano ho yung rason, kung ano ho yung root cause at ayaw magpabakuna, yun ho ang susolusyonan natin. Kung kinakailangan ho kapitan na tayo ng task force, na magpaliwanag sa kanila at maintindihan how safe it is kung may agam-agam, then we will do so. At kung ang dahilan naman nila ay agam-agam dahil baka sila ang magbayad, no? so nasagot na agad kanina ng ating butihing mayor na ito ay libre. So alamin ho muna natin ang dahilan kung bakit ayaw magpabakuna kaya importante ho, yung nabanggit ni Colonel Solomon na tama at sila ang maglagay ng dahilan kung bakit ayaw nilang magbakuna at hindi ho tayong BHW o hindi ho tayong kapitan o hindi ho tayong sekretary. Yun po mismong mamamayan. Ano ho? Maraming maraming salamat po. Uh, good morning po. Yes po. Uh, ask ko lang po, kung nabakunahan na ng isang tao, hindi na ho ba mahahawa? No, no. Salamat po. Um, this medical, ter um, medical term po, si doktora. <laughs> uh, sa atin pong kasing bakuna, sa readings natin, pag isang dose ka lang, you are given 56% protection. Pero hindi agaran yan, ano? Kasi gagawa ng paraan yung katawan mo na pag nagkita sila ni virus, ipoprotektahan eh, ka niya. So sa so first dose pa lang, 56% after 7 days. Yung iba, uh, yung Pfizer, ganyan-ganyan, through the reading, sasabihin nila na you have to do the second dose after 28 days, after 20 days. So, kumbaga, pinag-aaralan pa lang ng mga dalubhasa. So, by the time na nandito siguro sa atin, talagang we have the human trial already na masasabi natin na itong pag nakamit yung araw na to, you have 100% na protection na hindi ka mahawaan. No? Pero for the meantime, na nandito tayo, we have to our, ang ating pong bakuna is yung ating minimum health standards. Face mask, face shield, social distancing po. So yun yung pinaka, at disiplina, yun ang pinaka mahalaga na pagprotekta ng ating sarili. Sabi nga namin kanina sa flag ceremony, uh, it is uh, the responsibility of the person na protektahan mo yung sarili mo. Hindi yung pumunta ka sa market, yung nagtitinda sa'yo, ay malala ko. Walang face mask, yung, yung kanyang face mask nasa baba and yet ikaw bumibili ka, puno ka ng ganyan. So you might as well inform this mambibenta or yung vendor, Madam, pwedeng pakisuot mo yung face mask mo, pwedeng pakisuot yung face shield. It's your protection and the protection of everyone. So sana tayong mga citizens ng bayambang bayambang enyos, dapat sitahin natin kung sino mang dapat sitahin. Huwag nating aantayin na ang police esposo o sino man sa amin ang magsita. Tayo yung pupuli sa sarili natin para maprotektahan natin ang ating mga sarili. Okay? Yun lamang po. Thank you. Um, before si Kapitan, um, bigil lang po namin ng DN. Wag po muna nating tanungin yung anong klasing vaccine, effectivity ng vaccine, kasi sa totoo lang po hindi namin yan masasagot sa mga oras po na ito. Okay. Pero yung ginagawa po natin ito is the willingness sa pagkuha po ng bakuna. Kapitan po? Ah, uh, maganda mga Thank po hi. lahat. Kapitan po lang. lang po. Yung po bang 17 below hindi kasama sa vaccine. Thank you Kapitan. As of now, wag po munang kasama yung 17 below. Um, kasi po wala pa pong yung mga lumalabas po kasing probable na pwedeng magamit ng vaccine is good for 18 years old pataas. Ah, uh, thank you po. Ah, uh, may mayroon po akong suggestion. Sa amin po sa San Vicente, uh, willing po kami magbigay ng 200,000 karagdagan sa pondo na ibibili ng uh, vaccine. Kung kulang yung pondo ng kukunin po namin yon sa budget namin sa 2021 kung pwede. Noted po, Kapitan. Marami pong salamat. Mayor, may gusto po yata kayong sabihin. Well, uh, wag po tayo mag-alala kasi uh, chances na mag-uumpisa ang pagbabakuna siguro after June 30. Mga first week of July pa siguro yan eh. Kasi from now on until time, ma-negotiate. Kasi hanggang ngayon, wala pa ang desisyon ng national government kung aling bakuna yung pwedeng gagamitin natin. So from now until that time comes, matatagalan pa. So tayo ay naghahanda lang muna para pag dumating yung panahon na na-decide na ng national government kung ano yung acceptable na gagamitin bakuna, ay saka tayo magpapabakuna. At nakikita naman natin yung epekto ng mga iba't ibang klaseng bakuna sa buong mundo. Sumula, so nagbabakuna na sa UK at sa iba't ibang banda sa Amerika, alam na natin kung ano yung mga ginagamit nilang mga bakuna. Makikita na ng national government kung ano ang pinaka epektibong bakuna. Thank you. Thank you, Mayor po. Other questions, please. Other questions? Uh, yes, Tita. Live sila. Okay. Magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, for example lang po, para sa aming mga seniors po ito, uh, halimbawa po ako gusto ko pong magpabakuna. Uh, gusto ko lang po lang, gusto namin malaman mga seniors na kung bago kami bagunahan ay may mga test pang gagawin sa amin. Halimbawa, may allergy kami, may high blood, may diabetes. Uh, yun lang po. Thank you. Thank you, Tita. Um, yun nga po yung na-mention po kanina. Pagkatapos po dito, na malaman po namin kung sino yung willing, there will be prioritization kasi hindi naman po agad-agad ma-order yan na parang sa Shopee lang di po ba? Hindi naman po pag umorder tayo ng isang libong vaccine, dadating ka agad yung isang libong vaccine. So there are prioritization. Tinatawag nga po nating high risk, medium risk, low risk. Yung mga nasa high risk po, sila yung uunahin. Sino po ba yung mga nasasabi nating high risk dito? Me medical workers, mga senior citizens, mga nagtatrabaho po or na-exposed. Ngayon po, bago po sila turukan, Mula po sa DOH, meron pa pong questionnaire or form na sasagutin. Anong klase pong medical history meron sila? Ano po yung mga allergies nila, etc., etc. Pero we cannot discuss that form yet kasi nga po hindi pa natin alam anong klase pong vaccine ang gagamitin natin. Okay? Thank you. More questions, please, before we proceed. May tanong pa po ba tungkol sa bakuna? Wala. Sir From the business sector. Um, Marlon Banag po. Hello so, naririnig niyo po? Um, sir, pataas na lang muna yung face shield. Kahit yung face shield lang yan. Marlon Banag po from uh, Bayabag Business Integrated Association po. Uh tungkol po sa sabi po nyo kasi, magsusubi pa tayo kung sino yung mga willing at saka hindi willing po. Tulad po na tanong po ng isang kapitan po natin, kung paano sila kumbinsihin, nasagot naman po lahat po. Ang gusto ko lang pong malaman po, kung sakali na during ng pagsasurbe o pagtatanong, na-convince po siya. Maganda po. Ngayon po kung sakaling in the long run, may mga lumalabas naman kung ano mga issues. At kung sakasakaling magbagong isip siya, uh, pwede, po ba yun? Ma, uh, mayroon po bang karapat uh, ma, ma, magkakaroon, ma, po ba siya ng parusa o mawala ng pribilehyo o ano paman? Kung sakaling nakapirma na siya, nawiling po siya. Kasi matagal pa naman ang kung niya, yan, di po ba? Hanggang sa June pa ata. May, pero, mayroon po ba siyang chance na magbagong isip? At kung sakaling talagang ayaw niya talaga, sa una palang ayaw na niya, mayroon po bang mawawala sa kanya, pribilehyo, o mayroon po bang parusa? Yun po ang katanungan ko. Maraming salamat po. Maraming pong salamat, Mr. Banaag. Let me answer that one na po. Ang survey din po na to ay partay rin po ng prioritization. Sino ang uunahin? Parang ganun po yung tanong. Yung mga nagsabi po ng yes, willing po kaming magpabakuna, definitely they will be part of the priority sila po yung mauunang mabakunahan. Ngayon, yung mga hindi po nag okay, tapos nagbago yung isip, gusto niya na magpabakuna, definitely po nasa second wave sila or nasa second line. Para po malaman lang po natin yung, yung willingness lang po ng mga tao. Pero definitely po, our goal is lahat mabakunahan. Kung sino lang po yung mauuna, yun na po yung mga makakasagot po sa atin. Okay po? Kagaya po ng national government, may prioritization din po silang ginagawa. Kasi po hindi naman po agad-agad makukuha natin yung dami ng vaccine. Thank you. Last two questions? Sige po. Uh, bago po mag last two questions si Sir Paeng, pwede po ako magpatalastas. Dahil kanina pa po tayo sabi-nang sabi dito na let's police ourselves. So pwede ho ba akong humingi ng uh, favor sa inyo? Pwede ho ba kayong lumingon sa kanan ninyo? Lahat po, lingon sa kanan ninyo. Kumusta po ang pag wear ng face shield na inyong nasa kanan? Nasa noo ho ba? O nakalagay ho ba ng tama sa kanilang muka? Lalo na po doon sa likod. Okay? So dito po, yun ibigyo bang katabi, naka-wear po ba ng tamang face shield? Ayan, so dahil po kanina pa po dito nagpapaalala si Dr. Paz, pero marami ho kaming nakikita na sa hanay natin ay nakataas pa rin ang face shield. So maraming maraming salamat po sa lahat. Yan lang po yung example. How to say we care to ourselves and to our fellow. May makita ho tayo nakataas, ibabalang ho natin. At kung merong wala hong face shield dyan, Marami pong face sa likod, libre, at marami pa po sa office, yan po ay donasyon ng ating mahal na mayor para sa kaligtasan nating lahat. So yun po yung sinasabi ni Dr. Paz, let's do our share. Just wear our face mask and put it properly, just do it, and Dr. Paz will do the rest. Maraming maraming salamat po. Patalastos lang po. Good Thank you, Ma'am Jean. Uh, sa totoo lamang po, ako rin, medyo tinitiis ko lang po kasi kapupunta ko lang sa derma, bawal dapat mapawisan yung mukha ko <laughs> para sa skincare, pero titiisin natin kasi marami po tayong kasama dito ngayon. Okay? Last two questions, please. Going once, going twice, wala na pong tanong. Ganito po yung gagawin natin, ha? Si Colonel po, tapos yung staff po namin, mga staff po namin, nagtutulong-tulong, nakabalkot na yung survey form per barangay. Yung number po na nakalista kung ilan po yung magre-receive. Kapag ibinalik po sa poso, kay Colonel Solomon, dapat the same number ang ibabalik. Kung 100 yung natanggap, dapat ang ibabalik po is 100, may sagot man o wala. Um, nakalagay din po doon yung mga numbers po, yun po yung inaasahan. Di po ba nag-RCBMS po tayo, nag-survey kami. As of last Friday, yun po yung nakita ninyong number na 89,000, yun po yung 18 years old pataas. Okay? Mamaya po namin i-distribute. -di ang gagawin po natin, nakalign na lang po by district, opo naka-line by district tapos po yung survey form po hindi po kami magbibigay dahil ang forms po manggagaling lang po sa barangay kahit na nanggaling sa amin ang form sa LGU hindi po kami tatanggap ng ibang forms na hindi po manggagaling sa barangay kapitan opo for example ako Rafael Saigo, taga-aman Perez po ako. Kahit sa akin po galing yung form, hindi po ako sasagot ng sarili ko, hihintayin ko po yung bibigay ng barangay kapitan ko. Yun lang po yung sasagutan po namin. Lahat din po ng empleyado ng munisipyo, beware na rin po, hindi kami magbibigay sa mga opisina po namin. Lahat po manggagaling sa kapitan. Pati DepEd po, Pati DepEd po, pero maya maya po yung DepEd, meron po kaming mga, tapos sa iba pong establishments kasi meron tayo mga kababayan na hindi naman taga dito sa Bayambang, pero halos kalahati ng araw nila nandito sa Bayambang kasi dito sila nagtatrabaho. Meron pong ibang treatment na gagawin po doon. For example, binag-aaralan din po ng task force, teacher po ako, hindi po ako taga Bayambang, taga San Carlos po ako, pero nagtuturo ako dito sa Bayambang na halos kalahati ng araw ko dito ko sa Bayambang i-google. Meron kaming ibang treatment po later on doon. Okay? So, yun po. Bago po ay tayo, may question daw po sa Facebook. Pati alin doon? May ay? Bang. Mayor? Uh, I-emphasize mo rin yung uh, importance ng community service card. Kailangan natin yon para mamonitor sila kung sino yung mga na-vaccine, na, na injectionan na bakunahan at imo monitor natin ang epekto nito sa kanila through the smart card So, importante, importante yung uh, community service card. At huwag silang mag-alala kasi darating ang sistema natin na pag uh, yung mga wala, mabibigyan natin uh, real-time. Okay? Noted, sir. Uh, bigyan ko lang nandihin po yung sinabi po ni Mayor. Di po ba doon sa questionnaire, the first question po is meron ka bang community service card? Sino po dito? Sino man nandito? Sino po dito ang may community service card? Halos lahat may community service card. Pero may ilan pa rin po na wala pong community service card. Sino may dala ng CSE? Mahiram nga saglit? Naiwan ko yung wallet ko. Manghiram po ako ng community service card kay Madam Presidente. Ang BHW. Ito po yung tinatawag nating community service card. Ito po yung card, ito po ay isang smart card na binibigay po ng libre. Ulitin ko, ng libre ng local civil registry po. In the next weeks to come, real, ah uh, ito po kasi, it will take months para lumabas. Pero mga sa susunod na linggo, gumagawa na po tayo ng sistema na Kapag nag-apply ka ngayon, makukuha mo agad-agad din po yung card. Ito po ay isang smart card. Ito po ay mahalaga sa pagpabakuna. Kasi po, kapag nabakunahan ka, you have to be monitored. Kailangan ka pong ma-check every now and then saan ka pumupunta, saan ka makikita. So this is a smart card para malaman po. Uh, mga kaibigan, ang bakuna, lahat po ng mga bakuna, whether it's Pfizer, Sinovac, whatever, yung mga iba pa po mga pangalan, ang, ang mga bakuna po na yon na lumalabas for vaccine is dapat dalawang dose ang tinitake. At meron pong time discrepancies, tama ba ako, Doktora? May bilang ng, tak ng araw bago iturok yung ikalawang uh, bakuna o ikalawang dose. So this is very, very important na magkaroon po tayo. So, isa rin po sa mga prioritization na ginagawa para ma-monitor namin kayo, you have to have your community service Right? Okay? Thank you po. Last question? Last question? Ma'am? po po ay sa amin po sa barangay Maigpa, yung ibang ID po nila, ang nakalagay po ay alinggan, pero sa likod Maigpa, magagamit po ba nila yun? Uh, baka nagkaroon lang po ng technical problem. pwede pa po nilang magamit yon at pag-aaralan po namin na pwede pong mapalitan at maiaayos po yung card po nila. I-update na lang po ni Sir Jojo pagdating po ng tamang panahon po. I guess, wala na pong questions tungkol sa bakuna? Ma'am, meron po. Sige po. Good morning po. Uh, Barangay Treasurer po ng Barangay Paragos. Ask ko lang, sir, tungkol doon sa uh, community service card, hindi po lahat ng Taga Barangay Paragos ay mayroon pong service card. Ngayon po, if ever na gusto nila magkaroon, paano po ba? Pupunta po ba sila dito sa munisipyo or may pupunta po sa barangay? Thank you po. Thank you po. Dahil sa question niyo po, ang sasagot po itong katabi ninyo. Uh, good morning po sa ating lahat. Uh, doon po sa mga wala pang service card, Uh, dahil po mayroon po tayong survey, nakikita po natin din mayroon po tayong mga list ng ating mga uh, na-capture na natin at nabigyan ng ating community service card. Kami po ay pupuntar po sa inyong barangay. Uli din po namin. Ganit po kasi ang nangyayari. Nung una, ilang bisis na po kami pumunta sa inyong barangay. Six times na po kami pumunta. Pero karamihan kasi sa kanila... Once na nakuha nila yung kanilang forms, hindi na po sila bumabalik para makapturan. Sila po ay nasa bukid na, marami daw ginagawa, ganon. So ngayon, nakita po natin, ang ating nakapture po ay 46,000. 46,000 po ang ating nakapture. Ang nabigyan po natin sa 36,000. So inintay natin yung remaining. So yung mga hindi pa nakapturan, ngayon, gagawa ulit kami ng schedule para mabigyan po, makapturan yung kan. Lahat po. So kasi napaka-importante po yan. Hindi lang po uh, sa ganitong uh, ating uh, vaccination, bakuna. Tulad din po sa mga pagkuha ninyo uh, dito sa ating uh, iba pang services. Napaka-importante po yan uh usually yung iba dinidisregard nila pero napakahalaga po ng ating community service card so -uli, muli muli po namin uh, inaasahan po yung uh, inyong kooperasyon na sana tulungan kami para mas mapabilis yung uh, pagcapture po pagkuha ng mga datos Ayun. sabi nga nila niya yes, sir real time po pag dumating po yung ating uh, mga printers lahat ng equipment once na nagpa-capture sila ma pre na po natin kaagad yung ID, makakaroon kaagad sila po. Thank you. Thank you. Thank you, Sir Jojo. Oh, ito na talaga. Last question about bakuna. Wala na po? Okay. Ngayon po, please, maiba lang po tayo ng konti na topic. The mayor will be still joining us po. Pero bago po magbigay lang ng introduction sa atin pong uh, susunod na topic, si Madam Royalita Rosario, ang atin pong MLGO, to give us a short description of this next topic. Ma'am Royo? Ayan, magandang Taas ko lang po. Magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating Municipal Mayor, Honorable Cesar T. Kiyambao. at sa atin pong mga kasamang mga department heads na nari dito ngayon, uh, mga barangay officials po na pinangungunahan ng ating mga punong barangay, sa ating mga masisipag at mga heroes na mga barangay health workers, magandang umaga po sa ating lahat. Ito po na, iba yung topic natin pero isa siyang mainit na topic dahil... Marami na po at ang uh, mga nagre-reklamo regarding po dito sa tricycle route plan. Uh, para lang po sa kaalaman nating lahat, um, ang local government code po o yung batas na Republic Act 7160 ay binigay po ang kapangyarihan sa mga city at municipality na mag-supervise uh, po or magkaroon uh, ng kontrol sa kanyang mga uh, pagbibigay ng prangkisa sa mga tricycle operators. At dahil din po dito, nag-issue po ang Department of Transportation ng kanila pong guidelines. Dito po nasa saad na bawal po sana, hindi po bawal sana, may ban na po ang mga tricycle, motorcycle at mga pedicab sa national highways. So lahat po dapat ng mga municipalidad at local government units ay nai-implement ito. Ang exception lamang po dyan sa, pag, sa hindi pagbabawal ng mga tricycle along national highways ay kung wala pong alternative route sa munisipyo. Pero yun nga po, lahat po ng mga munisipyo ay kailangan magkaroon ng tricycle route plan na dito po sa Bayambang ay meron na pong aprobado ang LTFRB. So ibig po sabihin yan, natapos na po ang konsultasyon sa atin po mga tricycle drivers at mga may kinalaman po dito sa pag ng tricycle route plan. So, dahil nga po ah, sa mga napapanood natin ng ating Pangulong Duterte po, ay nagbigay ng direktiba regarding po sa road clearing implementation noong 2019. So, dahil din po dyan, pagdating po nitong February 2020 nitong nakaraang taon, gusto na po makita ng pamahalaan kung ang ating po mga local government units ay talagang naiimplementa ang tricycle ban on national highways. Kaya po meron kami tinatawag na road clearing validation na kung saan po kami mga DILG officers ng iba't ibang mga bayan ay magpapalitan uh, kasama po ang aming uh, uh, PNP at BFP. Kami po ay pupunta sa ibang munisipyo at amin pong i-validate kung ito po ay nasusunod. Ngayon po, kung ang isang munisipyo ay bumagsak at hindi nakapasa sa pag-iimplementa ng tricycle ban on national highways, meron pong kaakulang administrative charges na ifafile po sa mga municipal mayors at atin pong mga punong barangays kung hindi po ito nasusunod. Kaya po, uh, uh, talagang ang atin pong bayan ng Bayambang ay mahigpit din po na sinusunod ang kautosan po ng ating Pangulo tungkol po sa pagpapatupad ng uh, Tricycle Bano National Highways dahil isa po ito sa aming titignan during sa road clearing validation. So, para po sa kalaman ng lahat, ito pong road clearing validation, dito po namin titignan kung naiimplementa yung road clearing, hindi lang po ito sa National Highways. Kasama po dito ang provincial roads, municipal roads, at barangay roads. At para rin po sa kaalaman, lalo ng lahat, ang barangay roads po ay hindi private property. Yan po ay nasa gobyerno. Ang atin pong kailangang uh, tingnan dito sa road clearing, hindi po ito yung tinatawag nating road widening na ginagawa ng DPWH na kailangang gibain lahat ng madadaanan. Ang importante po sa road clearing, yung road right-of-way na tinatawag, yung po yung kalsada hanggang drainage, kailangan po wala pong nakahambalang or nakasagabal para po sa kaligtasan ng mamamayan. So kung mapapansin po natin sa mga national highways, provincial roads, municipal roads at barangay road, medyo masikip na po ang daanan dahil po sa maraming naka-illegal parking, yung mga gamit sa bahay na kalabas, ano po po, yung mga construction materials, mapapansin nyo, yung mga simento, hollow blocks, nakabara po. So, bukod po sa ating mga tao na hindi na magamit ang sidewalk dahil sa mga obstruction, ito po ay isang makadalasang dahilan po ng aksidente. Uh, dito po sa Bayambang, sa aking pong pagkakaalam, marami na pong naitalang aksidente ng dahil po sa mga naka-illegal parking. Yan po. So, isa po yan sa gusto nating iwasan. At uh, malalaman naman po natin sa mga balita na hindi lang dito naman sa Bayambang nagiging uh, usual po na dahilan yung mga illegally parked vehicles na nagiging sanhi ng aksidente. yan. kamakailan lamang na itala ito sa mga iba't ibang bayan na yung mga uh, supposed to be po na kalsada na walang naka-parking vehicles nagiging dahilan siya ng aksidente. Kaya po 'yan ay titingnan namin na DILG, um, validation po ito. Pero kahit po pagkatapos ng validation, patuloy pa rin po namin imomonitor ang mga bayan kung talaga po naiimplementa ang road clearing. Ayan po. Uh, at dahil po dyan, uh, minabuti po namin na ipatawag po kayo at uh, iorient i-orient po uli ni Sir Solomon, ang atin pong head ng poso, ang atin pong mga kasama sa barangay upang mas mabigay po kami ng uh, kaalaman kung ano po ba itong pinaplano talaga or pinlano ng Bayambang at para iimplementa po ang tricycle route plan. Ayan po. So, yun lamang po. Maraming salamat po. Magandang umaga. Okay. Okay, thank you very much, ma'am. Uh, itong plano na ito ay kasama yung PMP. Actually, ngayon sana ang validation. Napospon nga lang. But, uh, na namin kaagad na mayroon ng dry run. Ang iniisip kasi ng tao, pag nagkamali, puro ticket. Ang iniisip namin, yung disgrasya. Kaya, pinaliwanag namin, dalawang beses ako nagpatawag ng meeting sa mga dry, tricycle drivers, sunod-sunod, uh, bago namin implement ito. Ito, nakapsyon na namin ng ating uh, kapulisan, kung paano natin gagawin na alisin yung mga tricycle dyan sa highway. Huwag sanang sasabihin na maraming comment, ay eh di mas maganda yung kariton na lang, dagdagan ng gulong. Dapat sana kung mag-comment, yung positive, pwede bang mag-recommend kayo? ah, Kasi pare-pareha naman tayong tagabayang bang. Yun ang dapat na sana na hinihiling namin sa mga kamag-anak nyo, kabarangay nyo, na huwag silang magbibigay ng negative comment. Mas maganda kung positive. At kung wala kayong magawa, wag na lang. 'di ba? Para hindi naman malito yung mga tao. Okay? So, pakinggan yung mabuti at tignan yung mabuti Ah. Uumpisahan natin. Okay. Next slide. Ito yung poblasyon. Poblasyon lang ah. kasi approved na yung mga barangay kung saan kayo papasok. Unahin natin ang tricycle. Okay? Next. Next. Okay, okay. Yung galing eh, tingnan nyo, yung galing ng uh, tricycle, galing sa Malasiki, galing sa uh, Basista, yung area na 'yan, may mga barangay nang Bayang dyan eh. Uh, pagdating sa junction, kakanan kayo, kakanan sila. Ah, uh, paki-sabi na lang sa mga barangay ka, ano, sa mga kabarangay natin. Kakanan sila papasok sila sa Old Cemetery. Old Cemetery. Pagpasok sa Old Cemetery, kung galing ka man dito sa Basista, galing ka sa ano, dyan ang pasok. One way yan. One way. Up doon sa Burgos. Burgos Street. Uh, Diretso lang yan. Sige. Next. Yun. Yun yung papuntang uh, madadaanan niya nung papasok sa Old Cemetery. And then, pagkatapos niyan, next. Yun, diretso lang yan. Diba? Di diretso yan, dadaan sa doon sa polis. Dito, hindi na akyat. Okay? Tapos, kakaliwa. Yan. Kakaliwa yung basista, yung taga uh, malasiki, na pupunta sa bayan, kakanan yan, papuntang market. Di ba? Yung sa market, yung sa wagsakan. Yung iba naman na manggagaling dito na pupunta sa CSI, pwedeng dumaan sa harapan ng munisipyo. Pero hanggang dyan lang po kayo sa may tabi ng event center. Hindi po kayo mag-cross. Hanggang dyan lang ah hanggang diyan lang yung uh, umikot yon next next yung galing sa bagsakan walang walang papasok sa sa pulis wala puro palabas yan yung galing sa bagsakan ah, galing sa event center diyan sa gilid lalabas yan sa harapan ng church di ba ah, sa harapan ng church lalabas yan Ganon din yung manggagaling sa market. Di ba? Yung dito sa church, may daanan dyan, yung Samurai Street. Nilalagyan namin ng signage niyang, kinulang lang kami. Pero, naglagay kami ng isang police, uh, isang ano, uh, traffic enforcer at saka security para doon magtanong. May daanan po dito sa likod ng church. May daanan dyan. Uh, yun yung ano na yan, yung sa ano ng church. Pwedeng dumaan yan, yung galing dito sa Basista sa Malasiki, dadaan dyan ngayon papuntang Magsaysay. Pagdating sa Magsaysay, yun, kakaliwa ulit siya papuntang PSU. PSU, harapan ng PSU. So na nakalampas kayo sa PNP, hindi kayo dumaan, dito kayo dumaan sa Magsaysay. Next. Pabalik kayo ngayon. Pagdating nyo sa Burgos para hindi mag-clog up kasi malit yung cemetery, dito kayo dadaan. One way po yung Burgos. Yung Burgos Street palabas na sa highway. Next. Yan. Paglumabas ka na sa highway, kakaliwa ka, papunta ka ng malasike, papunta ka ng basista, okay na yan. Okay? Okay na. Next. Yung papuntang basista, pa ganun din. Okay. Yun. Andere, balik mo, balik mo. Okay na yan ha, babalik. Yung galing sa ano, yung galing dyan sa harapan ng munisipyo, do, du doble yan, ano, puro pakaliwa, puro pakaliwa, papuntang simbahan. Wala pong pakanan. Hindi kayo pwedeng kumanan, diretso lang yan. Yung galing sa market, na galing sa dito sa Tanulong, Nirangan, dito na kayo papasok sa sarapan sa ng Central School. Hindi na kopya yon eh. Dito sa Central School kayo papasok. Para kakanan na kayo. Hindi na kayo didiritso. Yung mga tricycle motor na pupunta ng Malasike, uh, basista na manggagaling sa Tanulong, Inirangan, dito sila papasok sa Magsaysay. Pagdating doon sa dulo, kakaliwa sila, diretso sila sa Burgos, diretso na nang ano? 'Di ba? Hindi yung dito kasi sa may sentral, pumapasok lahat kahit napapunta ng ano, basista malasike, pumapasok pa rin dito. No. Didiritso na kayo. Pakaliwa lang. Yung pupunta lang dito sa may del pilar, yung mamamalingke. At saka pupunta na ng kamiling. Pag pumunta ka ng kamiling, galing ka sa tanulong, dyan ang daan mo. Pag galing ka rin sa malasike at basista, diretso lang po yung ano, police station, lalabas ka doon sa Quezon Boulevard, diretso na yan sa Kamiling. Okay? Okay, next. Next. Okay, yung galing sa Bautista, di ba? Tricycle, motorcycle galing sa Bautista, naglagay po kami ng outer lane. Tricycle, yung doon sa gilid, di ba? Kaya kiniklear every day ng uh, ano namin yan, motor, kasi para makadaan yung sasakyan. Gigilid yan. Gigilid yan sa, sa right. Dadaan sa CSI papuntang dito sa uh, Bonifacio. So Bonifacio, papasok lang yung Bonifacio. Ano? Papasok. Yung kanina, yung Burgos, palabas. Itong Bonifacio, papasok. Okay? So, di-diretso yung tricycle na yan, pupunta dyan sa uh, harapan ng uh, pulis na naman. Ganon din. Ganon din yung process. Diretso lang yan. Okay? Uh, iikot doon sa... Yung pabalik, iikot siya kung may pupuntan pa ng kamiling. Pero, kung sakaling uuwi na siya ng botista, magko-cross country lang doon sa dulo, diretso na rin yan. Right side, may mayroon daanan dyan. Okay? Maliwanag. Puro one way yan, ano? Magdodobol lang tayo dito. Palabas, sa Burgos. papasok, Bonifacio. Okay? Puro tricycle yan, ha? Next. Next. Yung manggagaling naman sa parting kamiling, ito yung dadaanan. Uh, dito sa may Santo Niño, pasok kayo doon sa Santo Niño. Dire-diretso yan sa Boulevard. Pasok din dito. Dire-diretso rin yan kung iwasan nyo lang yung pulis. Iikot kayo dito sa may uh, Samora Street. Samora Street. magtitik kayo dito sa ano. Pagpapunta kayo ng Malasiki at saka Pasista. But, kung mamamaling Kalindang, magpunta ka sa Bagsakan, yun yung diritsyo mo. Iikot ka doon sa may uh, St. Joseph, yung pag, uh, ano, hindi sa didiritsyo. O, oh, di ba? Except yung papunta ng Bautista. Ang papunta ng Bautista, doon siya magkocross doon sa tapat mismo, doon sa malapit sa St. Joseph. Okay? So, naiwasan natin ng tricycle sa highway. Kung mayroon man tricycle, yun nga, kung walang-wala na talaga, eh, pwedeng idaan sa highway. Yun yung ginawa natin. But, maliit lang. Di ba? pag cross lang ng papuntang botista, iikot na yan, dire diretso na po. Okay? Yung, yung, uh, Manggagaling dyan, ganun din, babalik din doon. Babalik din doon sa santo ninyo. Tapos balik na siya sa wawa kung saan man siya pupunta. Dire-diretso lang yan. Okay? O, hindi po pahirap ito. Gusto lang namin, kasi alam nyo na, pag highway, mabibilis din yung sasakyan. Iniiwasan natin ang disgrasya. Hindi yung hirap ng tao. Alam namin yung kalagayan ninyo pero iniisip namin ang buhay ng tao. Mahirap kasi ang tricycle dyan sa highway. Kasi maraming uh, dire-diretsyo. Kung gusto na ng ano, pumuntang botista, mabibilis yung mga sasakyan, truck. Okay? Nangyari na sa basista, nag-cross country yung ano na disgrasya. So sana hindi mangyari sa atin. Susunod lang po. Umpisa pa lang yan, simpre mahirap. Pero pag palagi nang gagawin yan, hindi na mahirap. Mahirap, nalilito sila kasi hindi sila nagtatanong. Kaya mayroon kaming inilagay. Actually, may pulis pa yan eh. Lahat ng iikutan na bago, mayroon pulis at saka security. Mayroon pa rin yung ano, traffic enforcer natin. Huwag kayong maya, magtanong kayo. Pakisabi lang sa mga constituent natin. Hindi tayo pwedeng mahirapan dito. Bagsak na para hindi mag-crowded yung mga motor dito sa magsaysay papuntang market. Lahat ng tanulong, kaya sinasabi ko, Bikal, dito na dadaan. Yung mga Bikal naman na manggagaling doon o sa Bani, didiritso lang naman sila doon eh, sa may ano, sa cemetery. Wala nang problema. Ang question, pinapaikot pa doon. Sinong nagpapaikot sa Bikal? Hindi naman namin pinapaikot sa Bikal. Malayo na po 'yon. Hindi po kayo nagtatanong, hindi sila nagtatanong dahil iniiwasan nila 'yung traffic enforcer dahil kolorum sila, di ba? 'Yun ang isang purpose eh, kung bakit naliligaw sila. Naliligaw sila kasi ayaw nilang madaanan 'yung traffic enforcer. Kasi iniisip nila titikitan sila, wala silang lisensya, walang pismas, walang shield. Kaya sinabi doon na bawal talagang magsakay ng ano, tatlo lang, mag-asawa na may certification at saka yung ano, passenger isa lang. Okay? So yung question ng ano na mara, mataas daw ibinaba na nga namin eh. Ha? Ibinaba namin, dadaan na lang sa pulis para wala ng problema. Iikot yung ano, yung mga pampasayrong tricycle, dito lang sa may church, ano yan, uh, single lane yan, hindi pwedeng paabante, puro papasok. Papasok lang yan, papasok. Okay? Pagdating nyo sa magsaysay, pwede nang magdubli yan. Okay? Oh, next. Next, next. O yan, pabalik na. Diretso na yan. Diretso na yung basista. Uh, basista Malasike. Next. Okay. Ito na. Ito na yung jeep at saka bus route plan. Lahat ng four wheels pwede na dumiretso yan. Ha? Pwede na silang dumiretso. Pero yung dadaan dito sa pulis, papasok ng Bonifacio ay yung mga pasayron, pang pasayron jeep at saka bus lang. Ha? Wala nang iba. Yung mga private vehicle na empleyado ng munisipyo, pwede rin silang dumaan dito. Dumaan sila dyan. Okay? Basta for wheels, pwede silang dumaan. O yan. Okay. Yung bus, dito sa harapan nito, dyan magbababa. Kaya wala na yung tricycle dyan. Diyan magbababa para malapit sa tricycle. So, ang papasok lang dito, yung bus at saka yung jeep na pampasayro at saka yung mga private vehicle. So, nabawasan na yung iikot dito sa likod ng likod natin, di ba? Tricycle lang yan talaga. Kukunti na lang yung papasok dyan. Except yung mga private vehicle. O, ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple. Kaya ang gagawin namin, hindi na yung ano, uh, lalagay namin ulit na, yung signage, ilalagay na natin na uh, uh, ano, uh, tricycle, uh, motorcycle bound to camiling, will take this way. Ganun na lang ang gagawin. Lalagay na natin ng araw. Pag hindi pa rin, ano, may reklamo pa rin, lalagyan na natin ng Tagalog. Pag wala pa rin, panggasinan na ilalagay natin dyan. Ha? Ah, panggasinan this way. Oo, di ba? So, wag na sana tayong magpiloso po. Sabihin nyo sa mga nagtitiks na wag magpiloso po kasi uh, mahirap din mag ng traffic. Ha? Huh? So, sila, magsasabi lang sila kasi iniiwasan nila yung traffic. Wala pong ticket. Tapos, nagtitikit na. Wala po. Wala po kaming binigyan ng instruction. Sabi ko, hindi pwedeng magtikit. Wala pang magtitikit. Pero nasa Facebook na nagtitikit na daw. Ha? Inuunahan noong kulorom yung traffic enforcer para hindi magtikit. Huwag naman ganun. Di ba? Kung taga rito kayo talaga, dapat tulungan na natin kung paano natin mapaganda yung bayang bang. Okay, sir, ma'am, barang kayo officials. Yun, kung may tanong kayo, itanong nyo na ngayon habang nandito si DILG. <laughs> Thank you, Colonel Solomon. Uh, yun din po, may, mga natanggap kaming mga reklamo po na sinasabi po nila binago po pinahaba yung ruta. Technically po, naipaliwanag ni Colonel Solomon yung mga yon na hindi naman po talaga pinahaba, pinaiksian nga po yung iba. Ang problema lang po kasi, yung mga unang-unang nagre-reklamo po ay yung mga, yung mga kolorum po na sasakyan. Definitely po, obligasyon po ng LGU na hulihin lahat ng tricycle driver na walang lisensya. Wala pong eh, hindi po rehistrado yung kanilang tricycle at nagpapasada. Ito po yung protection din po doon sa mga legit o yung may mga prangkisa po talaga. Alam nyo naman po, obligasyon po natin kung gusto po nating magmaneho, dapat meron tayong lisensya. Bawal na bawal pong magmaneho ng kahit na anong sasakyan nang wala kang lisensya or driver's license. Okay po? I guess it's a very long day po pero pag may tanong pa po kayo tungkol sa traffic reroute plan, particular na po sa tricycle, ang POSO po at ang iba pa pong ohensya po ay gumagawa na po ng mga signages para po uh, mas madali po ninyong maintindihan yung bago po nating ruta. Pag may tanong po kayo, magtanong lang po kayo sa mga social media ng, ng atin pong munisipyo at tumawag lang po kayo sa hashtag 4357 para po totoong impormasyon po yung malaman po ninyo. Hindi po chismis. May questions pa po ba? Kung wala na pong questions, yung mga staff po natin mamimigay na lamang po para hindi na lang po tayo tumayo. Mamimigay na lamang po tayo ng pagkain po sa inyo. At pag okay na po, may, we may we may now go home po. Ngayon po, sa lahat po ng mga barangay kapitan na naririto, kung pwede rin po, kunin na lang din po, nakabay district na lang po dito, yung uh, mga survey forms. Kapag tinanggap nyo po yung survey forms, hinihiling po namin, isulat ng buo yung totoong pangalan ng tatanggap po. Para alam po namin kung sino po yung tumanggap ng mga survey forms. May bilang po yung mga survey forms. Pakibalik lamang po ang nasagutan at hindi nasagutan pagdating po ng on or before February 25, lunes po. Saan isasabit? Sa POSO. Ulitin ko po, saan isasabit yung form na nasagutan? Sa POSO. Marami pong salamat. Let's have the lunch, please. And with that, please watch again our tax campaign ad. Uh, request na lang po sa GSO trash can sa likod para po pag lumabas sila bitbit -bit po nila yung mga basura doon nila itatapos. Thank you. O oh, nang simula Isang hakbang para sa kinabukasan Ating buwis, ating tungkol Toanglandas na tingta ta ha ki ang dahil sa bis natin, dumami at mas maayos na ang serbisyong pangkalusugan. Dahil sa boys natin, maayos na at simintado na ang mga daan. dahil sa buwis natin, mas sigurado ang inyong kaligtasan. Dahil sa buwis natin, may edukasyon para sa kabataan. Dahil sa bis natin, patuloy ang pagangat ng Balon Bayambang. Sa tulong ninyo, babangon tayo. Sa tulong po ninyo, mabilis tayong aasenso. Kaya't ipagpatuloy natin ang pagbabayad ng tamang buwis para sa mas maliwanag na kinabukasan para sa bawat bayambangenyo.